Sigurado ko bang ito yung ospital? Bakit parang napakalumo naman yata nito? Oo, eto yon. Ayan yung pangalan ng ospital na sinabi ng HR. Provincial Hospital ito. Tsaka matagal na rin pero operational pa naman sila. O siya, tara na sa loob para makauwi na rin tayo kagad. Han, nakakatakot naman dito. Ang dilim tapos parang wala namang tao. Yung mga gamit parang sobrang luma na rin at ang kapal ng alikabok. Sabi nga nila, don't judge the book by its cover. Malay mo, hindi lang talinis ang janitor yan. Ay nako, tara na nga, maghanap na tayo ng makakausap. Nagbiro ka pa talaga. Masyado ka kasing kabaduhan. Pinapagaan ko lang ang pakiramdam mo. Kung hindi lang malaki ang sahod at mataas ang posisyon natin, aalis na kagad ako dito. Ang creepy talaga ng ambience. Masasanay din siguro tayo dito, Han. Ay, Diyos ko! Lola! Bigla-bigla ako kayo lumilitaw sa kung saan. Umalis na kayo sa ospital na ito. Demonyong mga nandito. Mamamatay tao ang mga doktor sa ospital na ito. Magandang araw po sa inyo, Miss Ligaya, at sa lahat ng tagapakinig sa channel ninyo. Ako nga pala si Lina. Hindi ko tunay na pangalan. Isa akong doktor at tubong Ilocos. Nakahiligan ko ng makinig ng mga kwento dito habang nagkakape ako sa umaga o di naman kaya bago matulog sa gabi. Kaya naman gusto kong ibulgar sa inyo ang isa sa madilim na sikreto ng ospital na minsan naming pinasukan ng asawa ko noon. Magkaklase kami noon sa medical school at nagpakasal kami kaagad nang makagraduate ng medisina. Pumasok kami sa iisang ospital. Hindi man kataasan ng sahod, pero sapat na para sa amin. Pareho din namin ginagalingan dahil pangarap naming tumaas agad ang posisyon sa ospital. Kaya naman nung makatanggap kami ng mataas na posisyon sa isang ospital, ay agad namin itong tinanggap. Sa isang liblib na ospital kami na destino. Maayos naman kaming nagtatrabaho doon. Dahil mababait din naman ang mga kasamahan namin. Pero unti-unti naming natuklasan na ang ospital na pinagtatrabahuhan namin ay pugad pala ng mga masasamang elemento. Anong ibig niyong sabihin, Lola? Anong demonyo at mamamatay tao? Hindi ko kayo maintindihan. Arik! Arik! Napapiksi ako nang maramdaman ang pagbaon ng kuko ng matanda sa braso ko. Lola, nasasaktan ho ako. Bitawan niyo ako. Arik! Lola, bitawan niyo ang asawa ko. Ano bang problema mo, ha? Mga demonyo kayong mga doktor. Pinatay niyo ang anak ko. Lola, bitawan niyo ho siya. Dumating ang isang nurse noon para awatin ang matandang babae. Mabilis niyang inalis ang kamay nito sa braso ko. Marahas niyang itinabi ang matanda at agad naman akong dinaluhan ng asawa ko. Ayos ka lang ba, Han? Oo. Mga walang hiya kayo! Papatayin ko kayong lahat! Pinatay niyo ang kaisa-isa kong anak! Mga wala kayong puso! Mga walang kaya! Tila nahabag ako sa sinabi ng matanda. Patuloy siya sa pagwawala at natigil lang yun nang dumating ang isa sa utility staff. Padarag na hinila nito ang matandang babae. Ayos lang po ba kayo? Pasensya na sa nangyari. Ayos lang ako, miss. Ano bang nangyari at nagkakaganon siya?
Namatay ho kasi nung nakaraang buwan ang nag-iisa niyang anak. Kaya ayan po, palagi siya nagwawala dito sa ospital. Sinabi niya sa amin ang asawa ko na demonyo daw itong ospital. Naku, wala ho yun. Huwag yun na lang hong pansinin. Ano ho palang sadya niyo rito? Pagpapacheck up ho ba kayo? No, we're the newly appointed doctors here. Kayo ho pala si Dr. Lina Cruz at Dr. Carlo Cruz. Kami nga. Kanina pa ho kayo inaantay ni Dr. Lawrence. Ang katunayan nga niyan, aabangan ko sana kayo sa may labas. Excited din kasi siyang makilala kayo. Ganun ba? Well, my husband and I are so eager to meet him. Ikinagagala ko ho kayong makilala. Ako nga po pala si Vera. One of the few nurses here. Nice to meet you too, Nurse Vera. Nice to meet you as well, Nurse Vera. Ang sweet niyo naman po. Magkasama kayo sa trabaho. Na-excite tuloy ako lalo na makatrabaho kayo. Pabuti pa ho. Tara na sa office ni Dr. Lawrence para makapag-usap na kayo. Naglakad na kami papunta sa opisina ng head doctor ng ospital. Kakaiba ang hospital na yon. Para bang may nakamasid sa'yo sa bawat sulok ng paligid. Mabilis kaming nakarating sa opisina nito. Doc, nandito na po si Dr. Lina at Dr. Carlo. Papasukin mo na sila. Pasok na rin kayo. Thank you, Nurse Vera. Tumango at ngumiti lang sa amin ang dalaga bago siya tuluyang umalis sa harapan namin. Pumasok na kami sa loob ng opisina. Binalot agad ng lamig ang katawan ko pagkabukas ko pa lang ng pinto. Bumungad sa amin ang isang doktor na lalaki at isang mainit na ngiti ang ibinigay niya sa amin ng asawa ko. Good evening. Good evening. Good evening. Please have a seat. Papunta pa lang si Dr. Frank. Siya kasi ang head ng hospital. Saan nga pala kayo nanggaling? Sa Manila, kaya natagalan din kami sa biyahe ng asawa ko. Doc Frank, kayo na pala yan. Isang matandang lalaki ang pumasok noon sa loob ng opisina. Kulay puti na ang buhok niya. Pero bakas pa rin sa katawan niya ang pagiging matikas at malakas. Nandito na sila. Lalabas na muna ako. Kayo na magpatuloy sa pag-uusap. Thank you, Doc. Kayo na ba sina Dr. Lina at Dr. Carlo? Kayo raw ang pinadala mula sa Maynila. Opo. Ako si Dr. Frank, ang acting chief ng hospital na to. Pasensya na kayo kung ganito ang nadatnan nyo. Kulang kasi kami ng pondo. Pero sinisika pa rin namin makapagbigay serbisyo sa mga tao dito. Let's talk about the hospital and the policies here. Okay, Doc. Ano nga palang patakaran niyo rito? Rules and regulations. Una, kapag gabi ang duty nyo, meron kaming curfew hours. Pagsapit ng alas 9, hindi na pwedeng maglibot dito sa ospital kung hindi naman kailangan at walang emergency. Bakit naman? Basta sundin nyo na lang. Pangalawa, wag na wag kayong bababa sa basement, lalo na sa morgue. Doc, bakit may curfew hours sa gabi? Paano mga pasyente kung gano'n ang patakaran? Doc Lina, huwag ka mag-alala. Nakamonitor ang mga pasyente mula umaga hanggang hapon. Kaya pagsapit ng gabi, nagpapahinga na sila para may lakas sila sa susunod na araw o bago ma-discharge. I see. Bakit parang walang tao sa paligid? Sa ospital kasi na pinagtatatrabahuan namin, kahit sa ganitong oras, puno pa rin. Liblib kasi dito sa atin, malayo sa mga tao. Kaya ganitong oras pa lang, parang wala ng tao sa paligid. Pagsapit naman ulit ng umaga, marami naman ang pasyente rito. Sabi ni Doc Barnard, libre daw ang tirahan namin? Oo,
Titira kayong dalawa sa apartment na malapit dito sa ospital para mabilis kayo makapasok sa umaga. Kailangan na kailangan talaga namin ng doktor. Dahil nag-resign na yung iba rito, mabuti na lang at pinadala kayo. Noted po, Doc. Anything else? Wala na ba na? Ito nga palang address ng apartment nyo. Inabot niya kay Carlo ang isang kapirasong papel. Nakipagkamay pa siya sa amin bago kami tuluyang magpaalam. Kakaiba talaga dito sa ospital na to, no? Sobrang tahimik. Wala eh. Liblib kasi. Huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano, Han. Mabuti pa, pumunta na tayo sa apartment para makapagpahinga naman tayo. Tumango na lamang ako sa sinabi ng asawa ko at dumiretso kami papunta sa sasakyan. Hindi ko maiwasang lingunin ng ospital habang papalabas kami noon. May kung anong lamig na dumaan sa batok ko nang makita ko ang isang figura na nakatayo sa bintana ng isang kwarto. Kumain na muna tayo pagka-uwi sa apartment. Han? Han! Ano yun? Kanina pa kita kinakausap, hindi ka sumasagot sa akin. Ano ba, may problema ka ba? Pasensya na. May iniisip lang ako. Tara na. Agad na pinaandar ni Carlo ang makina ng sasakyan pagkapasok namin sa loob. Nasa labas lang ako, nakatingin. Madilim ang paligid na tanging ilaw lang mula sa sasakyan namin ang nagsisilbing liwanag sa paligid. Halos 30 minuto lang ang binabiyahe namin para makarating kami sa lugar kung nasaan ang apartment. Nandito na tayo. Dito na ba yun? Oo, Han. Ayan kasi yung street number na nakalagay sa papel. Tara, pasok na tayo sa loob. Pumasok na kaming dalawa sa tutuluyan namin. Nung gabing yun, nakatulog din kami kaagad sa sobrang pagod. Kinabukasan, maaga kaming nagising para pumasok sa trabaho. Han, tapos na ako maligo. Ako na munang bahala rito sa kusina. Salamat. Mabilis lang ang naging pagkilos namin ni Carlo nung umagang yun. Ayaw din kasi naming malate sa unang araw ng pasok namin sa ospital. Wala ka na ba nakalimutan, Han? Wala naman na. Let's go. Excited na ako makilala pa ang iba. Ikaw ba? Oo naman, no? Tsaka sabi ni Dr. Frank kagabi, tuwing umaga maraming pasyente kaya excited din ako. Tsaka na-miss ko rin. Isang linggo lang tayong hindi nakapasok. Na-miss mo na kagad. Oo naman. Bakit ikaw ba hindi? Medyo lang. Sino pang mamimiss? Yung nakaka-stress na duty? Loko ka talaga. O siya, bilisan na natin baka maliit pa tayo. Naging mabilis ang pagkilos namin nang makarating kami sa ospital. Tulad ng sinabi ni Dr. Frank, maraming ang pasyente kapag ganoong oras. Sa operating room na assign ng asawa ko, habang ako naman ay nasa labas para daluhan ng mga pasyente. Doc, may pasyente ho. Sige, susunod na ako. Dinaluhan ko noon ang isang matandang babae na nagangalang Aling Nida at agad kong nilapatan ng lunas ang hinaing niya. May mga irereseta po akong gamot sa inyo. Mabibili yan sa butika sa tapat ng ospital. Tumango at nagpasalamat na lamang si Aling Nida sa akin matapos ang kanyang check-up. May mga sumunod pa akong pasyente nung araw na yun. Bandang tanghali naman nang tumulong ako sa emergency room at si Nurse Vera ang assistant nurse ko noon. Nurse Vera, paki-check naman ang BP ni tatay. Sige, Doc. Tatay, ibibi ko muna ho kayo, ha? Habang kinukuhaan ni Nurse Vera ng BP ang matandang lalaki, napansin kong mabilis na ang paghinga ng matanda. Nurse Vera, hindi magandang lagay niya.
May posibilidad na may cardiac episode siya, pakihanda na oxygen at ECG. Opo, Doc. Agad akong lumapit at sinuri ang pulso ni Tatay Edgar. Mahina na ito at pabugso-bugso. Sa bawat segundo, ramdam ko ang pagbilis ng tibok ng puso ko hindi dahil sa kaba, kundi sa takot na baka mawalan kami ng oras. Tay, pakinggan niyo ko. Huminga po kayo ng malalim. Nandito kami. Hindi namin kayo pababayaan. Doc, nakaset na pong oxygen. Inaayos ko na rin ang leads ng ECG. Habang ikinokonekta namin siya sa ECG, dumating si Dr. Lawrence. Mabilis ang hakbang at seryosong muka. Anong status? Suspected cardiac episode. Biglang hirap sa paghinga at rapid decline sa vitals. Kailangan na natin siyang i-stabilize. Every 2 minutes, i-monitor natin ang BP. On it, Doc. Minonitor pa namin ang mabuti ang lagay ng matandang lalaki. Matapos ang halos mahigit kalahating oras ng pagmumonitor, nagdesisyon na kami ni Dr. Lawrence na ilagay si Tatay Edgar sa ICU para masuri pa ng mas maayos ang lagay nito. I-monitor pa natin ang lagay. Yes, Doc. From time to time, i-check namin ang lagay niya. Sa bawat minutong lumilipas, mas lalo pa kami naging alerto sa bawat galaw at pagbabago sa vital signs ng pasyente. Hindi kami maaaring magpabaya. Isang maling hakbang ay maaaring ikapahamak niya. Nurse Vera, pakisabihan yung iba na kailangan ng ihanda ang bed at equipment sa ICU. Copy, Doc. Mabilis ang naging pagkilos ni Vera. Maya-maya na transfer na agad namin ang matandang lalaki sa ICU. Nung matapos na yon ay saka naman ako pumunta sa iba pang pasyente. Naglalakad ako noon nang makasalubong ko ang aking asawa. Nakakalabas lang mula sa operating room. Oh, Han, kumusta? Eto, katatapos lang. Ikaw ba? Marami pang pasyente. Sandali. Mag-ayos lang ako at tutulungan na kita. Sige, Han, sunod ka na lang. Tulad ng sinabi ni Carlos sa akin, tinulungan niya ako sa pag-aasikaso ng iba pang pasyente. Maya't maya ako ring minomonitor ang lagay ni Tatay Edgar sa ICU. Diyos ko, Hapon na noon at naglalakad akong mag-isa pababa mula sa 3rd floor. Sira kasi ang elevator, kaya hagdan ang ginamit ko. Ang bigat ng bawat yabag ko. Ramdam ko rin ang kakaibang lamig at ang mga matang tila nakamasid sa akin. ay, sa wakas, nakababa na rin. Ay, ang creepy naman dito. Doc, ayos lang ho kayo? Isang lalaking nurse ang biglang sumulpot sa harapan ko noon. May kakaiba akong naramdaman sa kanya. At kakaiba rin ang amoy niya. Parang kaamoy siya ng nabubulok na karne. Hindi ko maipaliwanag pero masangsang ang amoy nito. Yes. Ikaw daw po yung isa sa mga bagong doktor dito? Oo, kami ng asawa ko. Ikinagagala ko pong makilala ka. Ngayon na kita nakita. Kapapasok mo lang? Oo, Doc. Gabi rin kasi ang duty ko. Kasama ko sila Dr. Frank. Okay, nice meeting you. Dito na ako ha, may mga pasyente pa kasi. Tumango na lamang ang binata sa akin bago ako tuluyang tumalikod. Hapon na nung matapos kami ng asawa ko sa duty. Maayos ang unang araw namin noon ni Carlos sa ospital dahil mababait ang mga katrabaho namin. Bandang 6:00 ng gabi kami natapos sa duty namin at pauwi na kami noon habang pinag-uusapan ang naging duty namin maghapon sa ospital. Sa wakas, makakauwi na tayo.
Totoo nga yung sinabi ni Dr. Frank na maraming pasyente kapag umaga. Han, hindi ka ba nagtataka sa ospital? Hindi naman, Han. Bakit, may napapansin ka ba? Ang creepy kasi ng ambience eh. Para may nakatingin sa akin. Hindi ba ganun naman talaga sa ospital? Parang may mga nakatingin. Parang hindi ka naman nasanay sa mga duty natin dati. Ewan ko ba, parang ang bigat lang talaga eh. Relax ka lang, Han. Kasama mo naman ako sa duty. Ngumiti na lamang ako sa kanya at nagpatuloy siya sa pagmamaneho hanggang sa makarating na kami sa apartment. Han, wala palang stock. Naku, bibili na lang muna ako ng dilata dyan sa labas. Sige, Han. Magsasaing na rin muna ako. Naglakad-lakad ako noon para makahanap ng mabibilhan. Isang tindahan ang nakita ko kaagad at lumapit ako roon para kumatok. Pabili ho. Magandang gabi, Ineng. Anong sayo? Magandang gabi rin ho. Meron ba kayong dilata? Meron kaming sardinas at tuna. 2 lata ng tuna na lang po. Bago ka lang ba rito? Oho, kalilipat lang namin ng asawa ko. Saan ba kayo nang galing? Sa Manila. Nako, galing pala kayo sa Manila. Tapos lumipat pa kayo sa probinsya. Mahirap ang buhay dito. Hindi mataas ang sahod kagaya sa pinanggalingan ninyo. Hindi naman ho siguro. Pareho po kami may trabaho na asawa ko. Ano bang trabaho ninyo? Doktor po. Doon kami nagtatrabaho sa ospital na malapit dito. Dun ba yun sa ospital na pagmamayari ng pamilya ni na Dr. Frank? Doon nga ho. Dun ako nagpapa-check up madalas. Hindi lang ako nakapagpa-check up kanina. Ganun po ba? Sige ho, dito na ako. Kita na lang tayo sa ospital kung sakali. Ngumiti na lamang sa akin ang ginang bago ko umalis at magbayad. Tahimik ang baryo. Tanging hangin at kuligdig lamang ang naririnig ko. Oh, Han. Natagalan ka yata. Nagkausap pa kasi kami ng tindera kaya napatagal eh. Ganun ba? O sige, hintayin na lang nating maluto ang kanin. Naluto na rin ang kanin makaraan ng ilang minuto. Pinagsaluhan namin ni Carlo ang dilatang binili ko. Mapayapa ang gabing yun habang kumakain kami ng hapunan. Kumusta ang araw mo sa ospital? Hindi ka ba napagod? Ayos lang. Ang daming pasyente. Tapos may nilagay kami sa ICU, si Tatay Edgar. Kailangan siyang mamonitor. Ikaw ba? Ayun. Napagod sa ilang oras na operation. Mabuti nga. Magagaang kasama ang mga assistant ko. Medyo nahirapan lang kasi malala na yung lagay ng pasyente pero sawa ng Diyos. Nairaos naman namin. Bastahan, pagbutihin pa nating dalawa sa pagbibigay ng serbisyong medikal. Good morning, Doc. Good morning, Nurse Vera. Marami na agad pasyente nung umaga pa lang. Pero ang una kong ginawa ay i-check ang kalagayan ni Tatay Edgar sa ICU. Ramdam ko ang malamig na simoy ng hangin mula sa aircon. Kaya naman hindi ko naiwasang mabigla nang makita ang sitwasyon ng matanda. Ano nangyari? Bakit may mga aparato ka na sa katawan? Hindi naman malala kahapon Bakit ganito? Kailangan ko malaman kung anong nangyari. Dali-dali akong lumabas noon para ipagtanong kung anong nangyari kay Tatay Edgar. Sakto naman na nakita ko si Dr. Lawrence, kaya agad ko siyang tinawag. Doc Lawrence? Oh, Dr. Alina, ikaw pala. May kailangan ka ba? Doc, anong nangyari kay Tatay Edgar? Di naman ganun kalalang lagay niya kahapon Na-monitor pa nga siya? Anong ibig mong sabihin? Doc, napakaraming aparatong nakakapit sa katawan niya. Hindi ko alam kung anong nangyari.
Umuwi din ako ng maaga kagabi dahil may mga papalit namang doktor. Sige, Doc. Ipagtatanong ko na lang siguro sa iba. Pasensya na rin si Storbo. Tinapik niya lang ang balikat ko bago siya umalis. Ipinagtanong ko na rin sa ibang kasama ang tungkol kay Tatay Edgar. Pero wala silang nasagot sa akin. Kaya ang ginawa ko na lang ay mag-focus sa mga pasyente. Hanggang sa dumating ang kapitbahay naming may-ari ng tindahan na pinagbilhan ko. Doktora, may pasyente ho tayo. Ito po si Ma'am Carlota. Kayo pala. Sige na, Nurse Vera, ako nang bahala sa kanya. Mag-assist ka na lang muna ng ibang pasyente. Tawagin na lang kita kapag may kailangan ako. Okay, Doc. Magandang umaga ho. Magandang umaga rin, Iha. Hindi pa tayo nagkakakilala ng formal. Ako nga pala si Carlota. Lina ho, Doktora Lina. Ano po pala sa inyo, Ma'am Carlota? Ipapacheck ko lang sana ang blood pressure ko. Okay ho, yun lang ba? Oo, yun lang. Medyo sumakit na naman kasing bato ko eh. Ay sige ho, pakipatong na lang ng kamay sa lamesa. Sumunod naman siya agad sa sinabi ko. Maingat kong nilagay ang BP monitoring sa kanyang braso. Normal naman ho ang blood pressure nyo. Wala namang problema. Bakit kaya masakit ang bato ko, doktora? Ano po kayang posibleng dahilan? Marami ho yung factor. Isa na raw ng stress o di kaya kakulangan sa tulog. Nakakaranas ba kayo nun? Oo, Doc. Kung ganun ho, may mga irereseta ako sa inyo para makaiwas kayo sa ganon. Tsaka, sumubok din po kayo ng mga pag-iihersisyo o di kaya magbasa-basa para maibsan ang stress. Ngumiti lang siya sa akin. Isang maluwag na ngiti. Pero ang mga mata niya tila ba may pinapahiwatig sa akin. Nagsulat ako sa papel para mabigyan siya ng reseta. Eto, mga vitamins. Mabibili to dyan sa may butika sa labas. Sige, doktora. Maraming salamat. Wala naman ho. Han? Ayos ka lang? Oo. May iniisip lang ako. Ano naman yun? Si Tatay Edgar kasi, di naman malala yung lagay niya. Pero kanina, ang dami niya ng aparato sa katawan. Ano? Nalaman mo ba ang nangyari? Hindi nga eh. Nagtanong ako sa ibang staff, di raw nila alam. Hanapin mo na lang yung medical records niya, Han. Baka sakaling malaman mo kung ano talaga ang nangyari. Mabuti pa nga. Bukas na bukas, itatanong ko rin yung tungkol sa record niya. Tulog na tayo, Han. Talaga matutulog na tayo. Dahil maaga pa bukas ang pasok natin. Mapayapa ang gabing yon, Miss Ligaya. Kaya natulog din kami kaagad. Kinabukasan, maaga kaming pumasok ni Carlos sa ospital at agad kong tinanong ang tungkol sa medical records ni Tatay Edgar. Itinuro sa akin ng isang nurse ang isang kwarto na agad kong pinuntahan. Pero wala akong mahanap doon na labis kong ipinagtaka. Ha? Bakit walang record? Kailangan ko mahanap yon. Bakit wala rito? Nagpatuloy ako sa paghahanap noon. Pero natigil yon nang tawagin ako ni Nurse Vera. Doc, pasensya na ho sa istorbo. Pero may emergency kasi. Malala ang lagay ng pasyente. Sige, susunod na ako. Hindi ko na nagawa pang hanapin ang medical records ni Tatay Edgar dahil sa labis na pagmamadali. Dali-dali akong pumunta sa emergency room. Kasunod si Nurse Vera. Isang lalaki ang nakita ko roon. Nakaratay at may malaking sugat sa ulo. Anong nangyari sa kanya? Hit and run daw po. Diyos ko. I-check ko muna ang vitals niya at pagkatapos ihanda ang CT scans. Agad kong chinek ang vital signs ng pasyente. Nang masigurong ayos na ang vitals niya,
Saka namin siya isinalang para sa CT scans. Prepare the operating room. Kailangan maagapan kagad kung may internal bleeding. Mabilis ang kilos namin dahil buhay ang nakasalalay sa mga kamay namin. Halos 2 oras ako sa operating room. At nung matapos, isang malalim na paghinga ang pinakawalan ko. Success! Thank you, team. Pakilipat na rin siya sa ICU para mas masiguro na ganyan. Mahaba ang araw na yon. Dumagsana naman ang mga tao at nagkaroon lang ako ng pagkakataong mahanap muli ang medical records ni Tatay Edgar noong mga bandang hapon na. Nag-overtime pa ako para lang doon. Nagtungo ako agad sa silid kung nasaan ang mga records. Pero ganun pa rin, wala akong nahanap. Ilang ulit kong binuksan ang parehong mga drawer. Kinapa ang likod ng mga cabinet at sinilip maging ang ilalim ng mga mesa. Nasaan pa talaga yung record na yon? Hindi naman yung basta-basta mawawala. Lina, anong ginagawa mo riyan? Dr. Frank, inahanap ko pa niyo yung medical record si Tatay Edgar. Di ko maintindihan kung bakit nawawala eh. Lina, hindi mo talaga yan makikita sa kahit anong drawer. Bakit? Anong ibig mo sabihin? May mga bagay sa ospital na hindi basta-basta inilalagay sa kwartong to. Sumama ka muna sa opisina. May mahalaga kaming sasabihin sa iyo. Nagtungo kami sa opisina ni Dr. Frank. Dumaan kami sa isang madilim na pasilyo. Paggabi na noon, kaya unti-unti nang nawawala ang mga tao sa ospital. Pagkarating namin sa opisina niya, ay agad niyang nilabas ang folder. Ito ang medical records ni Tatay Edgar. Inabot niya sa akin ang isang folder na agad kong binuksan. Gulat na gulat ako nang makita ang laman ng folder na binigay niya sa akin. Ano? Bakit ganito na kalala ang sakit niya? Bakit wala ito sa medical file? Tsaka Doc, ilang araw pa lang mula nung magpa-check up siya. Doc Lina, makinig ka. Malala na talaga ang sakit niya. Bakit hindi siya nagpapacheck up noon? Kaya ganyan ang nangyari. At ito pa, basahin mo. Inabot naman niya sa akin ang isang papel at mas lalo akong nagulat. Doc, hindi maaari. Bakit masyado namang mabilis? Pumayag na agad ang pamilya niyang tanggalin ang tubo? Doc Lina, hindi na kaya ng pamilya niya ang gastusin. Kapos sila sa pera. Sinusubukan naman silang tulungan pero alam mo naman na hindi rin mataas ang pondo dito sa atin. Sa life machine na lang nakasalalay ang buhay niya. Saglit akong natahimik noon dahil sa sinabi ni Dr. Frank. Tila ba may bumabagabag sa akin na gawin ang inuutos niya? Ano? Kaya mo bang gawin? Walang problema, Doc. Maghahanda lang ho ako. Napermahan na rin naman ng pamilya niya ang waiver. Alright, Doc. Thanks. Lalabas muna ako. Pagkatapos naming mag-usap, agad akong lumabas ng kwarto. Tahimik ang paligid. Masyadong tahimik. Walang bantay. Walang dumaraan na nurse o doktor. Pakiramdam ko ay bumigat ang hangin. Malamig. Nagsimulang manlamig ang batok ko. Tumingin ako sa dulo ng pasilyo. Walang tao. Pero parang may aninong dumaan sa gilid ng paningin ko. Sobra akong kinabahan noon, Miss Ligaya. Kaya naman halos takbuhin ko na ang pasilyo para lang makaalis sa kanatatayuan ko. Nakababa na rin. Ayos ka lang? Ano ka ba naman? Napaatras ako sa gulat. Hawak-hawak ang dibdib kong parang lalabas sa lakas ng kabog. Nakangiting lumapit si Carlo. Pero hindi ko maalis sa isipan ko
ang aninong dumaan sa paligid ng paningin ko. Han, ano bang nangyari? Para kang nakakita ng multo. Wala. Siguro pagod lang ako. Ah, Mag-overtime nga pala ako. Yung pasyente ko kasi sa ICU malalang lagay tsaka may gagawin. sige Han, samahan kita. Mag-overtime na lang din ako. Pero, magpahinga muna tayo. Hinawakan niya ang kamay ko at nagtungo kami sa pantry para magpahinga. Ilang minuto lang kaming nagpahinga. Ilang beses kong pinag-isipan ang gagawin. At nung handa na ako, pumunta na ako sa ICU kung nasaan si Tatay Edgar. Pumasok na ako sa ICU. Ilang beses akong huminga ng malalim bago ko ilapit ang kamay ko sa oxygen. Pero natigil ako nang may marinig akong tila bulong. Huwag mong tanggalin. Ha? Hindi. Mga demonyo sila. Huwag kang sumunod. Hindi. Ayoko. Halos liparin ko na ang pasilyo. Hindi ko na naisip kung may makakasalubong ba ako. Basta makalayo lang ako sa boses na yun. Parang may humahabol. Parang may malamig na hanging sumusunod sa bawat hakbang ko. Bitiwan mo ako! Doc, ako to. Doc Lida, ano bang nangyayari sa iyo? At para kang hinahabol dyan. Nagawa mo na ba yung sinasabi ko? Doc, may boses kasi bumubulong sa akin. May multo. You know what, Doc? You should stop watching horror movies. Masyado mo nang nadadala rito yan. Doktor ka pa man din. Pakiramdam ko na insulto ako sa sinabi niyang yun, Miss Ligaya. Isama pang tumatawa din si Arman sa tabi ko noon ng mga oras na yun. Bumalik na tayo sa ICU. Wala nang oras. Hindi na rin naman kaya ng pasyente. Let's go. Doc Lina, gawin mo ng trabaho mo. Ayan, tapos na. Official time of death, 8 p.m. Arman, pakiasikaso na at dalhin sa morgue. Copy, Doc. Ako nang bahala sa bangkay. Sasama ho ako. No, hindi ka pwede ron. Ang mabuti pa, magpahinga ka na. Let's wrap this up. May mga gagawin pa tayo. Magmula nung gabing hinugot ko ang tubo ni Tatay Edgar, hindi na ako nakatulog ng maayos. Napansin ko rin ang pagpabalik-balik ni Ma'am Carlota noon sa ospital para magpa-check up sa amin. Wala naman ng problema sa inyo, Ma'am Carlota. Ganun ba? May sumasakit kasi sa akin eh. Wala po. Pero kung may nararamdaman, mabuti nga magpatingin sa doktor. Sige, Doc. Maraming salamat ho. Wala naman ho. Mag-ingat ho kayo sa pag-uwi. Pagkaalis ni Ma'am Carlota, ay saka ako nagkaroon ng pagkakataong pumunta muna sa pantry para makainom ng tubig. Parang nanunuyo na kasi ang lalamunan ko noon. Pagkarating doon, ay naabutan ko si Dr. Lawrence na nakaupo at namamahinga. Good day, Doc. Magandang araw din sa iyo, Doktora. May kailangan ka ba? Wala naman, Doc. Kukuha lang ako ng tubig. Nagbigay daan siya sa akin para makalapit ako sa pagkuhaan ko ng tubig. Magaling ang asawa mo. Po? Anong ibig niyong sabihin? Ang sabi ko, magaling si Doc Carlo. Halos lahat ng nahahawakan niyang pasyente, gumagaling kaagad. Salamat ho. Panigurado matutuwa siya kapag narinig niya yan. Lalo na't galing pa sa head doctor. Masaya akong makatrabaho kayo. Mabuti na lang talaga na destino kayo rito sa amin. Mas lalong naging epektibo ang ospital. Thank you, Doc. Mababait din kasi mga staff kaya magaan din ang trabaho. Mabuti naman kung ganon. Okay, let's continue the work.
Marami pang pasyente na dapat asikasuhin. Nauna siyang lumabas sa akin at saka naman ako sumunod. Pagkabalik sa ward ay tumulong na rin siya sa pag-aasikaso sa mga pasyente kasama si Nurse Vera. Ang asawa ko namang si Carlo ay nasa operating room naman. Sa bawat araw na pumapasok ako sa ospital, mas lalo akong nakakaramdam na mabigat ang paligid. Napansin ko rin na parang unti-unting nababawasan ang mga staff sa ospital. Nasaan si Nurse Irish? Siya naka-assign para dito. Nag-resign na raw siya kahapon. Ha? Paano'y bago kami umuwi ni Carlo kahapon, nakasalubong pa namin siya? Hindi ko alam, Doc. Yun lang ang narinig ko kanina. Baka nagpaalam lang din siya kaya nakasalubong niyo po. Hayaan na nga natin. O siya, ikaw na munang bahala dito. I-check mo ang chart ng pasyente sa bed 4. Check mo na rin ang vitals niya, okay? Okay, Doc. Iniwan ko na si Nurse Vera para naman daluhan ng isang pasyente sa room 404. Ano ba yan? Sirara naman ang elevator. Napabuntong hininga na lamang ako nang makita ang signage na sira na naman ang elevator. Wala akong choice noon kundi gumamit ng hagdan. Habang papaakyat ako sa hagdan, unti-unti na namang bumibigat ang pakiramdam ko. Tahimik ang paligid. Pero hindi ito ang uri ng katahimikang nakakagaan ng loob, kundi yung nakakabingi at nakakakaba. Ramdam ko ang malamig na simoy na dumadampi sa batok ko. At sa bawat yapak ko, parang may isang yabag na sumusunod. Diyos ko. Binilisan ko ang pag-akyat noon at nung makarating sa 4th floor, ay halos mahabol ko na ang hininga ko. Inayos ko muna ang sarili bago pumasok sa kwartong yun. Pagpasok ay nakita ko ang isang batang babaeng nakaratay. Hello, baby. I'm Doc Lina. What's your name? Bel po. I-check na ni Doc yung vitals mo, ha? Para malaman natin kung anong nagay mo. Isang tango lamang ang sinagot niya sa akin. Habang chinecheck ko si Belle, ay ramdam ko ang tingin niya sa akin. Parang may gustong sabihin. May problema ba? Sabihin mo kay Doc para magamot natin kaagad. Umiwas lang siya ng tingin sa akin. Ramdam ko ang panginginig ng kanyang katawan. Kaya naman nung matapos ko siyang i-check, ay saka ako umupo sa tabi niya para muli siyang tanungin. Anong problema, baby? Para may gusto kang sabihin sa akin eh. Huwag ka na mahiya. Ilang segundo pa siyang tumitig sa akin pero nung magsalita siya, hindi ko na iwasang makaramdam ng kilabot sa mga salitang lumabas sa kanyang bibig. Scared po ako. Parang may monster dito sa ospital po. Para po may nakatingin sa akin kahit tulog ako. At tapos po, mabaho dito. Ayoko na dito. Natatakot na ako. Gusto ko na umuwi sa amin. Naku, baby, wala namang monster dito. Baka naman imagination mo lang yon. Pilit akong ngumiti habang sinasabi niya yon. Pero ramdam ko ang kilabot na umaakyat sa aking katawan. Mas nararamdaman ko na rin ang panlalamig ng aking batok. Baby, huwag ka matakot. Walang monster dito. Nataranta ako nang lumakas ang palaho niya. Sinubukan kong patahanin ng bata sa kabila ng takot na aking nararamdaman. Maya-maya, isang matandang babae ang pumasok sa loob ng kwarto. Oh, bakit umiiyak ang apo ko, ha? Naibagsak niya na lang ang dalang gamit at natatarantang lumapit sa umiiyak na apo. Inalo niya agad ito. Napangiti ako nang yakapin niya ang apo
At kusa namang tumahan si Belle sa bisig ng kanyang lola. Tahana, Apo, nandito ng lola. Bumili lang ako ng pagkain natin. Good evening ho. Good evening, Doc. Nandyan ho pala kayo. Pasensya na kung hindi ko kayo napansin. Ito kasing apo ko umiiyak. Pasensya na ho. May tinanong kasi ako kay Belle kaya siya umiyak. Sinabi na naman ba niyang natatakot siya rito? Nako, ito talagang apo ko. Pagpasensyahan niyo na siya, Doc. Ayos lang po. Na-check ko ng vitals ni Belle. Maayos naman ho pero imomonitor pa rin namin ang lagay niya. Salamat, Doc. Sana gumaling na itong apo ko para makalabas na kami. Totoo naman po. May monster dito. Sabi niya nga po, kukunin daw niya ako. Tsaka, nakakatakot ang boses niya. Belle, apo, ano ka ba naman? Walang ganon dito. Tsaka di ba mababait naman ang nag-aalaga sa'yo? Ay nakong bata ka, matulog ka na nga. Sige ho, lalabas na ako. Belle, tulog ka na ha? Kasama mo ng lola. Walang kukuha sa'yo rito. Pagkalabas sa kwarto niya ay halos takbuhin ko na naman ang hagdanan pababa. Hindi ko na pinansin pa ang mga nakakakilabot na nararamdaman ko sa paligid. Hingal na hingal ako nang makababa sa first floor. Nakasalubong ko pa si Arman at Dr. Frank nung gabing iyon. Ano na namang problema, Doc Lina? Para ka na namang hinahabol. At saka, ang putla mo rin, Doc. Napagod lang siguro ako. Wala kasing elevator kaya hagdan na lang ginamit ko. Nako. Sira na naman pala ang elevator. Thanks for informing us, Doc Lina. Ipapaayos agad yan. Sige Doc, babalik na ho ako sa pwesto. Naglakad na ako pabalik sa ward. Habang naglalakad sa mahabang hallway ng ospital, pansin kong mas tahimik ito kaysa dati. Wala ni isang nurse o staff na sumasalubong. Tanging tunog lang ng fluorescent lights at may hinang yabag ng sapatos ko ang naririnig. Buong gabi noon ay nasa loob na ako ng kwarto. Hindi na ako nangahas na lumabas pa dahil sa takot na dumadaloy sa katawan ko. Salamat. Nakapag-up duty na rin tayo. Nasa apartment kami noon ni Carlo dahil day off namin. Mapayapa ang araw na yon. Pero hindi ko maiwasang maisip ang nangyari sa akin nung isang gabing yon. Kaya hindi ko naman naiwasang magtanong pa sa asawa ko kung meron ba siyang kakaibang napapansin. Han, wala ka pa talaga napapansing kakaiba sa ospital? Kagaya na lang kapag may duty sa gabi? Wala naman. Bakit? Seryoso ba? Kahit amoy, wala ka napapansin? Isang beses nakaamoy ako na parang nabubulok na karne. Sobrang baho nun. At nakakasuka. Tinanong ko kay Nurse Arman at Doc Frank. Ang sabi nila baka mga waste lang na dinatapong kaagad. May kakaiba talaga sa ospital na yon. Ewan, parang ang bigat talaga ng pakiramdam ko eh. Parang may tinatagong sikretong ospital. Nakakatakot naman talaga pag sa ospital eh. Pero hayaan mo, magmamanman din ako. Natahimik ako noon. Dala na rin ang pag-iisip ko tungkol sa ospital na pinagtatrabahuhan namin ng asawa ko. Ang mabuti pa, kumain na lang muna tayo sa labas. Para naman marelax-relax tayo. Mabuti pang ha. Lumabas kami noon ni Carlo para kumain. Naglalakad kami papunta sa sakayan ng jeep nang makasalubong namin si Ma'am Carlota. Magandang araw po, Ma'am Carlota. Magandang araw ho. Oh, magandang araw sa inyo. Aling Carlota na lang ang itawag niyo sa akin kapag nasa labas ako ng ospital. Oh, wala pala kayong pasok. Papunta sana ako sa ospital dahil may sumasakit na naman sa akin. Ay, ano po yung nararamdaman nyo? Sumasakit kasi ang likod ko, Dok.
Hindi bang sabi mo kapag may sumakit, magpatingin ka agad ako? Tama, para hindi na lumala pang sakit. O siya, aalis na ako at baka marami na namang tao sa ospital. Ingat din po kayo. Isang ngiti na lamang ang binigay ko sa kanya. Pagkaalis ni Aling Carlota sa harapan namin ay saka na rin kami tumuloy ni Carlo papunta sa sakayan ng jeep. Sa isang public park kami pumunta. Kumakain kami noon nang biglang banggitin ng asawa ko ang tungkol sa pagbabalik-balik ni Aling Carlota sa ospital. Ang sipag ni Aling Carlota pumunta sa ospital, ano? Napansin mo rin pala. Oo naman, Han. Halos sa isang linggo, ilang beses siyang nagpupunta ron para magpa-check up. Sabi ni Nurse Vera, lagi raw talaga ang pumupunta tapos hinahayaan na lang. Baka may malalim na dahilan. Pero huwag na natin isipin yun, Han. Mag-enjoy na lang tayo. Nung araw na yon ay nagsaya kaming dalawa. Kumain kami kung saan-saan. Mapayapa ang araw. Masaya ang mga tao sa paligid. Gabi na nang nakauwi kami at pagod na kaming mag-asawa nung araw na yon. Hays, kakapagod talaga mag-commute. Hindi pa kasi tapos ayusin yung sasakyan. Thanks, Han. O siya, mag-ayos na tayo para makapagpahinga na rin at may pasok na tayo bukas. Sa tagal namin, unti-unti kong napansin na tahimik na ang lugar na inaapakan namin. Pero hindi ang ospital na pinagtatrabahuhan namin ng asawa ko. Sa paglipas ng mga araw, mas lalong nabawasan ng mga staff. Halos iilan na lang kami noon. Kaya mas matindi ang naging trabaho namin. Isang araw break namin noon at kasama ko si Nurse Vera. Hindi ko na napigilan pa ang sarili kong tanungin sa kanya ang mga napapansin ko sa ospital. Nurse Vera, wala ka pang napapansin dito sa ospital? Wala naman, Dok. Bakit? Ikaw ba? May napapansin po? Kasi parang nawawala yung iba nating katrabaho. Biglaan ba? Makikita mo sila noong isang araw tapos sa susunod wala na. Kadalasan ng mga hindi na pumapasok, yung mga naka-duty sa gabi, kagaya ni Nurse Irish tapos si Doc Ian. Kaya nga hindi ako madalas mag-duty sa gabi, Dok. Tapos ito pa, bawal pumunta sa morgue. Naputo lang sasabihin ko nang biglang may humawak sa balikat ko. Hindi ko alam pero nanlamig ako noon. Pagharap ko ay nasa harapan ko na si Dr. Frank. Nakangiti siya pero iba ang sinasabi ng kanyang mga mata. Doc, kayo pala yan? Mukhang may pinag-uusapan kayo ha. Yung tungkol ba sa morgue? Wala lang ho yun. Nasama lang sa kwentuhan namin ni Vera. Ganun ba? Basta huwag kayong bababa sa basement o sa morgue ha. Sumunod na lang kayo sa patakaran nitong hospital. Umalis din naman kaagad si Doc Frank pagkasabi nun. Nagkatinginan na lang kami ni Nurse Vera bago magdesisyong bumalik sa trabaho. Sa paglipas pa ng mga araw, naging malapit na rin si Belle sa amin ni Carlo. Ako ang madalas bumisita sa kanya, habang sina Doc Frank at Doc Lawrence naman ang bahala sa mga lab test niya. Doc, gagaling po ako, diba? Hindi na ako kukunin ng monster kapag nakalabas na kami ni Lola dito. Tila may bumara sa lalamunan ko noon, Miss Ligaya. Ang kaba at takot ay mas lalong umakyat na sa dibdib ko. Lumapit ako kay Bella at masuyong hinaplos ang kanyang ulo. Oo naman, baby. Lalabas ka rito kasama si Lola Lourdes mo. Hayaan mo. Gagalingan pa namin para gumaling ka na talaga. Magpagaling ka, Apo. Dok, ano na hubang lagay ng apo ko? Ang sabi nung nakaraan, bumubuti ng lagay niya, tapos bakit ganon? Parang mas lumalala na siya. May mga findings ho kasi sa lab result niya. Pero wag po kayong mag-alala.
Ginagawa naman namin ang lahat para gumaling na rin si Belle. Maraming salamat, Doc. Wala naman ho. Sige po, lalabas na muna ako. Magsabi na lang kayo kung may kailangan kayo sa akin. Ayun na ang huling pag-uusap namin ni Ma'am Lourdes. At ayun na rin ang huli kong kita kay Belle. Dahil sa mga sumusunod pang araw, isang balita ang gugulat sa akin tungkol kay Belle. Naglalakad ako noon sa hallway nang biglang lumabas si Ma'am Lourdes sa kwarto ng apo niya. Doc, tulong! Ang apo ko! Ano ang nangyari? Pagpasok ko sa silid, tumambad sa akin si Belle. Nangingisay, malamig ang balat at may likidong itim na lumalabas sa kanyang ilong at tenga. Diyos ko po. Sinubukan kong i-revive si Belle pero wala na akong nagawa pa. Unti-unti siyang nawalan ng buhay sa harapan namin. Time of death. 10 a.m. Belle! Belle, apo ko! Napuno ng iyakan ang loob ng kwarto ni Belle noon. Masakit para sa akin ang pagkawala niya. Maya-maya pumasok si Nurse Arman kasama si Doc Frank. Napansin ko pa ang ilang bakas ng dugo sa damit ni Arman, pati na sa bibig niya. Nurse Arman? Bakit may dugo ka sa labi mo? Ayos ka lang ba? Ayos lang, Doc. Salamat. Ma'am, kukunin na po namin ang apo niyo. Kinuha nila ang bangkay ni Belle at nilagay na sa stretcher. Hindi ko maiwasang maiyak habang nakatingin sa maliit niyang katawan na nasa stretcher. Maputla, labas ang mga ugat sa katawan at may bahid pa ng dugo sa kanyang ilong at bibig. Ma'am, wag na po kayong susunod. Kami na hong bahala sa katawan niya. Tila nagtayuan ng balahibo ko nang makita akong nag-iba ang kulay ng mata ni Arman. Pero pagkurap ko ay bumalik na ito sa normal. Dinala na si Belle sa basement kung nasa ng morgue. Naiwan kaming dalawa. Tahimik ang paligid noon. Pero napapitlag ako na bigla siyang nagsisigaw. Ang apo ko! Pinatay ninyo ang apo ko! Ma'am, kumalma kayo. Mga demonyo kayo! Pinatay ninyo ang apo ko! Walang kwenta ang ospital na ito! Anong nangyayari dito? Tulungan mo ko. Pakalmahin natin si Ma'am Lourdes. Tinulungan ako ni Carlo noon na pakalmahin si Ma'am Lourdes. Matapos ang ilang minutong pagwawala, ay kumalma na rin ang ginang. Bella po ko! Ano na lang ang sasabihin ng anak ko? Na pinabayaan ko ang anak niya! Masakit din sa amin ni Carlo ang pagkawala ni Belle. Kaya hindi kami nagdalawang isip na makiramay nang binurol na siya sa kanilang bahay. Condolence. Nakikiramay ho kami. Ngumiti na lamang ang ina ni Belle sa amin. Maraming tao nung araw na yon, Miss Ligaya. Lumapit ako sa kabaong niya at nagtaka ako nang makitang may kalmot siya sa bandang leeg. Malalim yon at mahaba. Han, ayos ka lang? Parang kanina ka pa nakatitig kay Belle. Tingnan mo yung leeg niya. Parang may kalmot. Oo nga, ano? Ay, baka naman ang tama lang ng kuko habang inaayos yung katawan niya. Siguro nga, Han. Saglit lamang kaming nakiramay noon dahil galing din kami sa trabaho. Ang pagkamatay ni Belle ang nagbukas sa isip ko na may kakaiba talaga nangyayari sa ospital, Miss Ligaya. Sinubukan kong hanapin ang medical file at lab test results niya, pero wala na naman akong makita. Isang araw, maaga akong dumating sa ospital, kaya naman agad akong nagtungo sa records room. Isa-isa kong binuklat ang mga folders sa shelf, pati na rin ang mga naka-file sa drawer. Nasaan na ba yun? Kailangan kong mahanap. Pero kahit anong halughog ko, tila ba nawala ang anumang ebidensya
na naging dahilan sa pagkaka-admit ni Belle sa ospital. Parang hindi siya kailanman naging pasyente roon. Bakit wala dito yung record niya? Napagod ako noon sa paghahanap kaya naman nagtanong na lang ako kay Doc Lawrence. Bakit mo pa hinahanap yung record ni Belle? Patay na yung bata. Gusto ko kasing malaman kung ano talagang hinamatay niya. Masigla ho kasi siya bago namatay eh. Doc Lina, malala na ang lagay ni Belle. Hindi lang agad na-identify ng naunang lab test result. Pero kasi, Doc, Biglang lumitaw sa harapan namin si Dr. Frank habang nag-uusap kami ni Dr. Lawrence. Good day, Doc. good morning, Doc. Good morning. Anong pinag-uusapan niyo? Eto kasing si Dr. Lina. Tinatanong na naman yung resulta ng lab test ni Belle. Doktora, bakit mo ba hinahanap yun? Wala na sila. Ganyan ka rin nun kay Tatay Edgar. Doktor ka. Dapat alam mong hindi lahat ng buhay maililigtas natin. Pasensya na ho. Bumalik ka na sa trabaho mo. Mag-focus ka na lang sa mga gawain mo. Dahil kung hindi, ipatatanggal na kita dito sa ospital kapag nangialam ka pa ulit. Hindi na ho mauulit. Wala na akong nagawa kundi sumunod. Mas pinili kong manahimik muna. Pero sa puso ko alam kong hindi pa tapos ang lahat. May mali. At ayoko manatiling bulag sa katotohanan yon. Hanggang sa sumunod na araw, nagkaroon ng mga complaint sa ospital tungkol sa mga namatay na pasyente. Anong nangyayari? Bakit may mga nagwawala? Doc, may nagrereklamo ko kasing pamilya. May malaking tahi daw kasi sa tiyan ng pasyenteng namatay. Tapos wala man lang sinabi sa kanila. Tapos ito pa, Doc. Ang sabi, tinanggal daw yung internal organ ng walang permiso. Ano? Saan mo naman nalaman yan? Narinig kong usapan ng ibang staff. Kumakalat na rin kasi. Sige ho, babalik na ako sa station ko. Sige. Isang ngiti na lamang ang binigay niya sa akin noon bago siya bumalik sa kanyang pwesto. Lumabas din ako noon para tingnan ang mga nagwawala at naabutan ko pa si Dr. Frank at Dr. Lawrence na kinakausap ang mga ito. Walang katotohanan ng mga paratang niyo sa ospital. Ilang taon na kaming nagbibigay ng magandang serbisyo dito sa baryo. Huwag kayong naniniwala agad sa mga sabi-sabi sa paligid. Ginagawa namin ang lahat para sa kapakanan ng mga tao rito. Ngunit walang naging epekto ang mga salita nila sa mga pamilya ng namatayan. Kaya naman, ipinakaladkad nila ang mga ito sa mga gwardya ng ospital palabas. Ang daming nangyayari noon, kaya parang wala na rin ako sa sarili ko. Si Nurse Vera ang madalas kong kasama sa trabaho. Hanggang sa isang araw, hindi na rin siya nakapasok. Vera, nasan ka na ba? Akala ko noon na iyon lamang ang magiging problema ko, Miss Ligaya. Pero sa sumunod pang mga araw, galit na sumugod sa apartment namin si Aling Carlota. Hoy! Lumabas kayong mag-asawa. Mga demonyo kayo! Sabi na nga ba't kasabwat kayo ng mga demonyo nasa ospital na yon? Aling Carlota, ano yung sinasabi ninyo? Sunod-sunod na mga namamatay dito sa baryo dahil sa ospital na yon. Nung una, ang kapatid kong si Ricong namatay. Akala ko normal lang, pero hindi basta-basta ang pagkamatay niya. At ang ospital na yon ang dahilan. Aling Carlota, wala ho kaming alam sa sinasabi nyo. Maayos kami nagtatrabaho ng asawa ko. Wala kayong pinagkaiba sa kanila. Mga demonyo rin kayo. Mga halang mga kaluluwa ninyo. Kasabot kayo ng mga aswang. Natigil lang sa pagwawala si Aling Carlota nang may dumaan na isang tana doon. Bakit kaya nagkakaganon si Aling Carlota? At saka pabalik-balik yan dun. Tapos sasabihin niya na mga demonyo ang tao sa ospital? Eh paano nga Han kung mayroong demonyo sa ospital ah? Ang dami kasing nangyayari parang kakaiba. Yung mga pagkamatay ng pasyente, yung mga medical records, tapos yung biglang pagkawala ng mga staff. Nung nakaraan,
pumunta rito yung nanay ni Nurse Iris para itanong kung nasaan siya. Hindi pa raw kasi nakakauwi sa kanila eh. Ano? Ang tagal na magmula nung nag-resign siya sa ospital Kaya nga, Han. Anong gagawin natin? Alis na ba tayo? Hindi. Kailangan natin malaman kung ano man yon. Dahil kung hindi, baka mas maraming mapiktima yung aswang na sinasabi ni Aling Carlota. Magtulungan tayo, Han. Kung ano man yung labang haharapin mo, kasama mo ako. Salamat. Tumango na lamang siya sa akin. Hinawakan niya pa ang kamay ko para pagaanin ang loob ko. Sa sinabi ni Aling Carlota, ay mas lalo ako nagpursige na alamin ang baho sa ospital na pinapasukan namin ng asawa ko. Walang araw noon na hindi kami nagmanman sa mga kilos ng mga tao sa ospital. Unti-unti naming sinuway ang mga patakaran nito. Hanggang sa mabuksan namin ang isang malagim na sikreto ng ospital. Hating gabi noon at naglalakad ako sa hallway. Tahimik ang paligid. Pitpit ko ang isang chart. Isang anino ang nakita ko sa dulo ng hallway na agad kong sinundan. Pero bago pa man ako makalapit, isang boses ang lumapit sa tenga ko. Parang galing sa ilalim ng lupa. Tulungan mo ako. Pinatay nila ako. Rico. Rico? Huwag kang lalapit. Nagpalinga-linga ako sa paligid hanggang sa makita ko ang isang anino na pababa sa basement. Pumukaw ito ng pansin ko kaya agad naman akong pumasok doon. Pagdating ko roon ay halos masuka ako sa baho ng amoy. Isang masangsang at malagkit na amoy ang bumulaga sa akin. Amoy ng isang nabubulok na karne. Ko, ano ito? Bumungad sa akin ang bangkay ng mga dating staff na nakalatag sa stainless table na puno ng dugo. Ang mga mukha nila ay puno ng sugat. Nakanganga ang kanilang bibig. Lahat sila butas ang tiyan. Wala nang lamang loob na tila ba ginalugad ng isang halimaw. Kaya pala hindi sila mahanap-hanap ng pamilya nila dahil naroon sila. Pero, anong ginawa nila sa'yo? Nanlamig ako nang makita ang walang buhay na katawan ni Nurse Vera sa gilid ng kwarto. Nakabukas ang kanyang bibig at mata at medyo naaagnas na rin ang bangkay niya. Gaya ng ibang biktima, warak din ang tiyan niya. At nakaluwa ang kanyang mga laman loob. Kailangan ko makaalis na rito. Kailangan ko mahanap kung sinong salarin. Napahinto ako sa gitna ng paglalakad nang makarinig ng mga yabag ng paa. Sumiksik ako sa ilalim ng hagdan para makapagtago. At laking gulat ko nang marinig ko kung sino ang mga yon. Do your job, Lawrence. Huwag mo kong ipahiya sa mga aswang. Kailangan nila ng pagkain dahil kung hindi, mawawala ang kapayapaan sa lugar na to. At higit sa lahat, mawawala ang lahat ng yaman ko. Ginagawa ko naman ang trabaho ko. Ikaw itong hindi nag-iingat. Paano nalaman ng mga tao na ganun ang ginagawa sa punerarya? Hindi ko alam kung paano nagyari yun. Pero ayusin mo pa rin ang trabaho mo. Gumawa ka ng mga peking medical file para walang duda ang iba kapag namatay ang pasyente. Gagawin ko. Ang sabihan mo rin, yung mga nasa punerarya. Huwag kayong mag-alala. Yung mga tao sa punerarya, inaasikaso ko na rin. Ang sasarap ng mga lamang loob nila, sariwa. Kagaya na lang ng isang tao na nandito sa paligid. Para akong mapuputulan ng hininga noon, Miss Ligaya. Hindi ko alam kung saan ako pupunta noong mga oras na yon. Naamoy ko pa nga ang dugo niya. Napakabango. Malapit lang siya. Naririnig ko ang tibok ng puso niya.
Nagsimulang manginig ang tuhod ko. Para bang bawat pintig ng puso ko nagiging dahilan lamang para matuntun niya ang kinaroroonan ko. Diyos ko, tulungan niyo ako. Biglang bumukas ang pintuan sa likod ko at bumungad si Aling Carlota. Hawak-hawak ang isang buntot pagi na tila matagal nang nakatago sa kanyang bayong. Dok, lumapit ka rito. Huwag mong hahayaang malapitan ka. Sa isang bakanting lote kami napunta noon. Madilim ang paligid at tanging liwanag ng buwan lang ang gumagabay sa amin. Hindi ko lubos akalaing ililigtas ako ni Aling Carlota. Nagtago kaming dalawa sa isang damuhan. Paano niyo nalaman na dito ako? Matagal na kitang minamanmanan mula nang magsimula ang kaguluhan dito sa ospital. Alam kong ikaw lang ang may tapang na harapin ang mga nilalang na ito. Pero alam ko rin na hindi mo magagawang mag-isa. Pasensya ka na kung naghinala ako sa inyo. Hinugot niya mula sa kanyang bayong ang isang maliit na bote na may lamang malinaw na likido na may amoy bawang. Dinala ko ito para protektahan ka, Doc Lina. At para ipakilala sa iyo ang taong makakatulong sa atin. Lumabas mula sa dilim ang isang matandang lalaki. May bitbit na buntot pagi at nakasabit sa leeg ang iba't ibang anting-anting. Siya si Mang Waldo. Isa siyang albularyo. Siya ang makatutulong sa atin na paslangin ang mga halimaw na nandito sa ospital. Aling Carlota, hindi lang ho aswangan na dito. Si Dr. Lawrence at Dr. Frank, kasabot ho sila. Ano? Mga hayop talaga sila. Tamang hinala ko na pinatay nila ang kapatid kong si Rico. Kaya nagpabalik-balik ako noon dito sa ospital. Para magmanman. Napatunayan ko lang na may halimaw dito nang kumulo ang langis na dala ko. Anong gagawin natin? Kailangan na natin kumilos. Tatapusin na natin ang kasamaan nila. Sige ho. Patayo pa lang sana kami noon nang biglang may bumagsak na katawan sa harapan namin. Bumagsak sa harapan namin si Dr. Lawrence. Dilat ang mga mata. At ang bibig niya ay puno ng dugo. Warak na din ang tiyan niya. At nakaluwa ang mga lamang loob. Ilang segundo pa ay dumating si Arman. Bit-bit naman ang dugo ang si Dr. Frank. Arman, parang awa mo na. Huwag mo akong papatayin. Dapat sa mga walang kwenta, pinapatay. Huwag! Maawa ka! Maawa ka! Harap-harap ang kinain ni Arman ang lamang loob ni Dr. Frank sa harapan namin noon. Tumutulo pa ang dugo sa bibig niya habang ginagawa niya yun. Ang matutulis niyang kuko ay bumaon sa leeg ni Dr. Frank bago niya ito bitawan. Kayo naman ang isusunod ko! Doc, kumilos na tayo. Inabot sa amin ni Mang Waldo ang mga gagamitin para sa pakikipaglaban kay Arman. Katapusan mo na, Arman! Isa kang halimaw! Nagsimula ang madugong laban ng gabing iyon. Kakaiba ang taglay na lakas ni Arman. Mabilis din ang kanyang mga pagkilos. Para siyang isang mabangis na hayop. Kulay abo na rin ang kanyang balat. At ang mata niya ay kulay dilaw. Meron din siyang matatalas na ngipin at kuko. Papatayin ka namin! Katapusan na ng kasamaan ninyong mga aswang! Tanda! Hindi ako mapapatay na isang kagaya mong lapastangan! Pinagtulungan namin siyang tatlo pero nahirapan kami nung gabing yun. Umampas si Aling Carlota ng kanyang buntot pagi pero mabilis na nakakilos si Arman kaya naitapon niya na parang manika si Aling Carlota. Aling Carlota! Ikaw naman ang isusunod ko! Pakialamerang doktora! Papatayin kita! Nakaramdam ako ng takot sa sinabi niyang yun. Mabilis siyang sumugod sa akin pero bago pa siya makalapit, ay isang katawan ang biglang humarang sa akin. Si Carlo.
ang asawa ko. Arman! Wag! Tingnan mo, Salina. Wala ka nang masasandalan. Mamamatay na ang asawa mo. Hayop ka, Arman! Papatayin kita! Mas lalong namuo ang galit ko sa dibdib ko noon, Miss Ligaya. Sa mga oras na yon, wala na akong pakialam kung anong mangyayari sa akin. Dahil gusto kong iganti ang asawa ko ng mga oras na yon. Hindi ka nag-iisa, Lina! Tapusin na natin to! Sumugod si Arman pero sabay-sabay kaming umatake. Ako, si Aling Carlota, at si Mang Waldo. Ako ang unang nakasaksak sa kanya. Ang galit at sakit ko'y umagos kasama ng dugo niya. Lina, itarak mo to sa kanyang dibdib. May dasal yan ni Mang Waldo na pinahira ng langis. Inabot niya sa akin ng isang kutsilyo. Mabilis akong lumapit sa nangihinang katawan ni Arman. At para siyang unti-unting nauupos. Pusan mo na! Hayop ka! Katapusan na ng kasamaan mo! Bumagsak si Arman sa sahig habang nakatarak sa dibdib niya ang kutsilyo. Ako naman ay lumapit sa asawa ko na unti-unti namang nawawala ng buhay ng mga oras na yon. Han, gumising ka, please. Sorry, Han. Kung hindi kita naligtas agad. Huwag mo sabihin yan. Lumaban ka. Ipapagamot kita. Carlo! Hindi na, Han. Hanggang dito na lang ata ako. Hindi. Gusto ko lang sabihin. Mahal ka. Mahal din kita. Isang nangihinang tango na lang na isagot ko sa kanya. Unti-unting nagsara ang mga mata niya at tuluyan na siyang nawalan ng buhay sa harapan ko mismo. Sa kabila ng pait ng pagkawala niya, isang regalo ang dumating sa amin dahil nalaman kong buntis ako sa anak namin ni Carlo. Umalis kami sa baryo kasama ng anak namin at doon nagtatapos ang aming kwento. Natutunan kong mas maging matapang at matatag dahil sa pagkawala ng asawa ko at para na rin sa anak namin. Sa ngayon ay malaki na ang anak namin ni Carlo. Hindi na rin ako nakapag-asawa pa dahil siya lang ang nanatili sa puso ko. Pagod na ako. Hindi ko na kaya. Isa pang matinding ireiha. Ayan, nakikita ko na yung ulo. Umiri ka. Isang matindi ha, isang matindi. Ha? Nailabas na. Ay, tako. Isang malusog na lalaki ang anak mo, iha. Iyak ikaw, iho. O, iparinig mo sa mundo na nakalabas ka ng matiwasay. Panginoon ko. O Diyos na mabag. Kaawaan niya tayong lahat. Magandang gabi sa iyo, Miss Ligaya. At sa mga bumubuo ng Aswang Confessions. Itago niyo na lang po ko sa pangalang Norman. Sa kasalukuyan, ako po ay malapit ng magretiro bilang isang public school teacher dito sa pampublikong paaralan sa aming lalawigan. Ang ibabahagi ko po sa aking liham ay ang aking karanasan
Noong ako ay isang bagong guro pa lamang. Tungkol ito sa aking matalik na kaibigan na ngayon ay akin ang asawa na itatago ko sa pangalang Andrea. Muli kaming nagkita, isang gabing maulap, panay ang kulog at kidlat noon. Gabi na akong nakauwi sa dami ng mga papel na aking inaasikaso at paggawa ng grades sa mga bata. Bitbit ang gasera na nagsisilbing tanglaw sa madilim na daan. Nakasalubong ko siya. Sa tagal naming hindi nag-uusap, ang unang mga salitang sinabi niya sa akin ay, Norman, nasa bahay ba si Haling Patring? naghalo na ang amoy ng kanyang pumutok na panubigan at lansa ng dugo. May amoy din ng asopre ang nanggagaling sa kanya. Nakaramdam ako ng hindi maipaliwanag na kilabot. Nay! Inay! Oh, gabi na. Abay, nakipag-date ka pa. Bawal i-date ang estudyante ha. Lagot ka. Kuya? Kailan ka pa dumating? Loko, hindi ako nakikipag-date. May kasama akong pasyente. Kanina hapon lang. Nainip na ako kakahintay sa'yo eh. Teka, ito na ba ang aming si Andrea? Oh, kumusta? Oy! Inay! May pasyente po kayo oh. May mga anak po. Abner, pag mo kong kalad ka rin. Abay Norman, anong itinatanga mo dyan? Pangkuin mo na yang si Andrea papasok. Dalhin mo ron sa kwarto ko. Kita mong pumutok na yung panubigan eh. Abner, pakulo ka na tubig. Norman, ako nang bahala sa kababata mo. Kunin mo dun sa tokador yung maliliit na bird's eye na katsa. Hindi yung katsa ng harina ah. Opo, inay. Ay, ang sakit to. Parang hindi ko makayanin. Manganganak ka na kasi, iha. Mabuti at nakalakad ka papunta sa amin, Diyos ko. Huminga ka lang ng malalim, ha? Huminga ka ng malalim, ayan. Para maibsan yung sakit ng paghilab. Nandito ako, iha. Hindi kita pababayaan. Nakasalubong ko siya, inay. Hanap kayo. Tama pala ako sa amoy ko. Pumutok na ang panubigan niya. Sabi ko naman sa'yo, Andrea, sa amin ka na tumira. Para kung sakaling manganganak ka, nandito ako. O mabuti nakasalubong mo si Norman. Kung hindi ay nako. Ayoko na lang isipin kung anong sinapit mo doon sa labas. Ay, bumuhos na nga yung ulan. Abner! Yung tubig ba, handa na. Kanina pa ako naghihintay, nakatulog ka na. O, eto na po, Nay. Hinihintay ko pa po kasing kumulo. O siya, doon na kayo sa salas. Huwag kayong sisilip. Alam nyo nang matagal yan. Maghihirap lalo yung buntis sa panganganak kapag sinisilip ng lalaki. Naiintindihan ba? O, hinga ka malalim, iha. Hinga lang. Tapos unti-unti mong itulak gamit ang hininga mo. Ha? Ganyan nga. O ganon, ha? Ganon yung pag-ire, ha? O ire mo. O tayo na nga. Si Inay na ang bahala sa kanya. Mamaya masermonan pa tayo eh. Okay lang ba siya? Parang nahihirapan siya. Kawawa naman. Uy! Huwag daw sabihing nahihirapan. Lalo magtatagal yan. Kapag ikaw narinig ni Inay, sabon ka doon, sigurado. Tara, tayo na sa salas. Magiging okay siya. Magaling na kumadro na si Inay. Parang lagi kang bago eh. Diyan na tumanda si Inay sa trabahong yan, no? Na yan. Ikaw nga'y maupo. Nakukuriri ang tenga ko sa tunog ng mga yabag mo eh. Parang ikaw ang asawa. Ikaw na kaya mga anak doon? Nag-aalala lang ako, kuya. Walang kasama si Andrea. O yun ang tawag mo kay Inay. Aparisyon. Makapag-alala ka eh. Parang ikaw ang ama doon sa labas eh. Magiging okay yan. Tiwala lang kay Inay. Inabutan namin si Inay na binabalot ng malinis na katsaang sanggol. Naghalo ang amoy ng halamang gamot na panlanggas at ang matamis ngunit amoy metal na singaw ng dugo mula sa panganganak. Hindi siya ang sumalubong sa amin, kundi ang pagbaha ng di maipaliwanag na kaba.
at kakaibang pakiramdam sa pagluha noong sanggol. Mistula yung matalas na kuko na gumuguhit sa yerong bubong. Lalaki ang anak ni Andrea. Isang malusog na sanggol na lalaki. Ay amo ng mukha. Oh, bakit kayo parang nagluluksay, Nay? Isang biyaya ang sanggol, sabi niyo, hindi ba? Kahit dun sa anak ni Mang Teban, na nabuntis gawa ng pananampalataya ng amo. Ayun, ang sabi niya ng mga anak yun. Ang batang ito ay may dalang dilim. Niluluko ba nito ng isang puwersang naghihintay? Matagal nang naghihintay. Sana'y malagpasan nilang mag-ina. Nakita na po ba ni Andrea ang anak niya? Kakausapin ko pa ang batang yan kapag nagising. Hindi po ba dapat ay dalhin natin siya sa ospital, Nay? Pinulsuhan ko na. Ginamitan ko na rin ng pangkuha ng presyon. Normal naman ang lahat. Hindi na rin siya dinudugo. Malalaman natin kung kailangan siyang dalhin sa ospital pagkagising. Sayang naman, hindi niya nakita ang anak niya. Ang cute. Nakita niya. Pero nung akmang ipapatong ko na, biglang nagsisisigaw. Sabi, hindi raw niya gustong makita. Nag-alala ko baka tumaas yung presyon pag pinilit ko eh. Bakit daw? Ang cute-cute pa naman. Gising ka na pala. Ito yung anak mo. Hindi! Ayoko! Ayoko! Hindi ko siya kayang makita. Huwag niyo siyang ipakita sa akin. Norman. Hawakan mo nga muna yung bata at pakakalmahin ko si Andrea. Andrea! Tingnan mo yung anak mo. Tingnan mo bago ka magkaganyan. Tingnan mo yung bata. Hindi. Ayoko mo siyang makita. Ayoko kamuhian yung itsura niya. Pulagin niyo na lang ako para hindi ko siya makita. Saan ko siya ahawakan kapag bulag na ako? Ano bang sinasabi mo, Andrea? Normal ang anak mo. Tingnan mo nga ang pogi. Normal? Anak ko yan? Ha? Ito ang anak ko? Ito ba talaga yung lumabas sa akin? Hindi isang halimaw? Oo, Andrea, yan yung anak mo. Bakit ba parang ayaw mong maniwala? Pero, sabi nila, ang lalaking yun daw eh. Anak ko. Mabuti na lang. Mabuti na lang talaga. Pasensya ka na kay nanay, ha? Kung natawag si nanay na makita ka. Mabuti pa, iwanan muna natin ang mag-ina. Magluluto ako ng mga pagkain pamparami ng gatas. Manguha ka ng mga dahon ng malunggay, Abner. Damihan mo. Ay, nautusan pa nga. Opo, kukuha na. Abat akala mo yata hindi kita maririnig. Kahit pa, inhinyero ka na, kaya pa rin kitang haplitin. Una naman, ito na nga po. Lisensyado na akong engineer. Tapos may palo pa din. Huwag naman po. Peace na po. Susunod na nga po eh. At ikaw, marunong ka pa naman sigurong manahin ng kalmen. Marunong pa naman po. O magtahi ka. Nasa tokador ko yung mga materyales. Kung ilan yung kaya, yun ang tahiin mo. Pero ina, iisa lang po ang anak ni Andrea. Maniwala ka sa akin. Kailangan natin ng marami. Ang sanggol ni Andrea ay taliwas sa kung anuman ang iniisip niya na anyo noon. Kung ako yung tatanungin, kahawig yun ng mga kirubin sa larawan. Pero nang ilipat yun ni inay sa aking mga bisig, may kakaibang kaba at kilabot na gumapang sa akin. Isang uri ng pakiramdam na hindi ko mawari. May nagsasabi sa akin na ang nakikita kong malakirubin na anyo noong sanggol ay panglansi lamang. Kuya, anong sasabihin mo? Hindi ba pwedeng mamaya na lang? Kuya! Ha? Ano? Ay, ano ba yan? Teacher ka na. Pero sumbongero ka pa din eh. Engineer ka na pero banu ka pa din sa paggamit ng walis tingting. Turuan mo kaya ako na mag-home economics teacher.
Puwera biro kuya, anong gusto mong sabihin? Anong balak natin din na inay sa mga mag-ina? Kuya, ano bang ibig mong sabihin? Sa anong balak? Bakit? Anong problema? Inaalala mo ba ang dagdag palamon dito? Ganyan ka na ba mag-isip? Uy! Anong nangyari sa'yo? Init agad ang ulo. Kain, walang kaso yun. Kahit hindi pa kayo kasal, kapatid na ang turing ko sa kanya. Anong pinagsasabi mong kasal kuya? Baka marinig ka. Oy, huwag kang nervyoso, teacher. Nasa may palayan si na inay. Pinapaarawan yung sanggol. At pwede ba? Huwag ka ngam tumanggi. Ilab kong patay na patay ka kay Andrea noon pa eh. O ano ngayon? Bakit ka nagtatanong kung anong balak natin sa mag-ina? Natural, tutulungan. O paano? Anong paano? Anong problema? Alam ko na alam mo na may kakaiba sa sanggol na yun, no? Maswerte tayo na hindi pa yung lubusang nagigising. Kuya, hindi ko naiintindihan ang sinasabi mo. Ngayon kung wala ka ng maayos na sasabihin, umalis ka na dyan. Mahuhuli na ako sa klase. Bah, kung hindi porket di mo napapansin ng isang bagay hindi na yun magiging problema. Ano nangyari? Nag-iihit na yung anak ni Andrea. Naiinitan siguro yan. Pero hindi pa ganun kainit ang 6:00 ng umaga. Ganun po ba? Papasok ka na ba? Opo, maraming gagawin sa school ngayon. Paano yung binalot mo? Nagluto ako, inay. May iniwan na din po akong umagahan dyan. Naggata po ako ng baka. Dinamihan ko na din ng malunggay. Andrea, kumain ka ng madami ha. Para makabawi ka agad ng lakas. Salamat, Norman ah. Kapag pinayagan ako ni Aling Patring na pwede na akong gumawa, babawi ako. Ano bang Aling Patring? Nanay Patring ang itawag mo sa akin, iha. Para ka na naming kapamilya. Aba, sabay-sabay kayong lumaki nitong sina Norman. Siya nga naman. O paano? Kita-kita na lang mamaya. Ano bang problema nung sanggol? Wala. Sa puntong ito, wala pa. Dapat ba talagang mamoblema kami? Sa tingin ko hindi. Pero hindi ko rin maisasantabi ang narinig ko na nakakakilabot. Nauha noong sanggol. Nagdesisyon ako na mag-obserba muna. Nung una, wala namang kakaiba. Ngunit makalipas ang 1 linggo, bago namin pabinyagan si Angelo, sa gitna ng agahan, isinatinig ni Kuya Abner ang kanyang pag-aalala tungkol sa mag-ina. Nay! Ano yun? Kaseryoso mo naman yata. Mahihirapan ka pang matunawan yan. Ano kaya kung gawin natin mas maaga ang petsa ng binyag ni Angelo? Ha? Bakit? Naipamudmud na ni inay ang imbitasyon at pumayag na ang mga ninong at ninang sa schedule ng binyag. Baka umurong ang mga yun. Tsaka pumayag na din si Andrea, bakit papapalitan mo pa? Ipatawag nyo kaya si Tio Pedring. Abay, Jaski kang bata ka. Wala nang di patatawag ang tsuhin mo. Tagal nang nananahimik nun sa Davao eh. Masaya yun at may nabiling maliit na taniman ng mangga. Inay, kayo po ang nagpaanak kay Andrea. Huwag niyo pong sabihin na hindi ninyo napansin ang kakaiba sa sanggol na iniluwal niya. Yan na naman ba ang issue mo, kuya? Issue to na dapat na pinag-uusapan na natin noong gabing iniluwal si Angelo. Andrea. Bakit? Ano problema sa anak ko? Anong ibig mong sabihin sa sinabi mo, Kuya Abner? Andrea, noong gabing nanganak ka, ayaw mo makita si Angelo. Bakit? Ayoko nang pag-usapan yan. Oh, bakit parang takot ka sa makikita mong anyo ng anak mo? Dahil ba sa aswang ang ama ng bata? Ayoko nang marinig! Hindi ko alam. Hindi ko alam kung sino siya. Ano siya, basta tinanggap ko lang yung trabahong yun. Ha? Trabaho? Gabi-gabi, sa tuwing tahimik na yung lahat, naiisip ko yung gabing yun. Ang gabing sinuko ko yung kainosentehan ko. Kapalit ng pera. Dahil lang sa tawag ng pamilya ko dito.
Tama na siguro ito kuya, baka makasama na kay Andrea. Hindi. Dapat natin to pag-usapan. Ngayon. Andrea, puntahan mo na muna yung anak mo. Ipagpaliban na muna natin yung usapan, ha? Salamat po. Ngayon, Abner, talaga bang binago ka na ng syudad at yung ugali mo nagbago na? Ano, hindi ka na marunong mga panang damdamin ng tao? Depende sa sagot mo kung matutulog ka dito, sisipahin kita pa Maynila. Isisipahin niyo pa po kaya ako kung sasabihin ko sa inyo ang napapansin ko sa sanggol ni Andrea? At ano yon? Ilang araw ko na kasing napapansin na may mga pasa at ilang mapupulang marka yung anak niya. Parang kinukurot O di kaya, pinanggigigilan. Kuya, hindi naman sa namimiloso po ako pero masyado kang nag-aalala. Baka naman marka lang ng kumot. Ba, mukhang talaga makakurot. May kagat pa nga minsan, parang maliliit na ngipin. Katulad ng parang minamarkahan ka nun. Laki ako kay Tio Pedring. Hindi ba kayo naniniwala sa akin? Kaya nga, inay. Naniniwala ko sa sinasabi mo, anak. Lumaki kami ni Kuya Pedring sa pamilya na naniniwala sa mga maligno, multo at aswang. Maiintindihan nyo kung ano ang sinasabi ko. Norman, maniwala ka. Kailangan na nating kumilos habang maaga. Alam kong naramdaman mo din yun May kung ano sa anak ni Andrea. Sus, naiintindihan ko kuya. Ang sa akin lang, kapain natin ang damdamin nung ina. Mahirap para sa kanya na malaman na may mali dun sa bata. Nanay yun, gusto ba nating maulit kung paano siyang natakot doon sa sanggol? Parang lumalabas na wala akong konsensya. Nagmamalasakit lang ako sa sanggol. Alam kong takot ka sa mga usaping espiritual at mga nilalang ng dilim pero hindi mabibigyang solusyon ng problema kung iiwasan mo lang. Hindi ako umiiwas kuya. Tama na kayo, ano ba? Norman, naiintindihan ko yung pag-aalala mo sa damdamin ni Andrea. Pero tama naman si Abner at ikaw naman, Abner. Aba, hinay-hinayin mo naman. Hindi porket nagmamalasakit tayo, may karapatan tayong manakit ng damdamin ng tao. Opo, inay. Norman, yun bang mga kalme na pinagawa ko tapos na? Opo, nakagawa po ako ng 12. Ay gawa mo na din kaya ng pulseras na gawa sa buto ng matang pusa yung bata. Sa palagi ko, inay, mas matindi pa pong pangontra na higit pa sa kalmin at sa buto ng sagasagang kakailanganin ninyo Ay bakit naman? Kanina lang, nakita ko po ang kalmen ni Angelo. Nakasabit sa may puno ng bayabas natin. Isang gabi umalis si Inay at Andrea. Oras ng pagbigay ng gatas ni Angelo. Paglapit namin sa kuna, agad naming napansin ang kakaibang amoy na nakahalo sa hangin. Parang amoy bakal, amoy dugo. Para bang nasa loob kami ng katayan ng hayop na bagong linis lang at hindi pa nasingaw ang lansa. Nagtayuan ang balahibo sa aking batok. Pakiramdam ko ay may kung anong puwersa na nakatitig sa amin. Ang baho naman. Galing ba yan sa dumi ni Angelo? Wala namang laman ng lampin kuya. Tuyo din Parang may paa na bulok dito. Kawawa naman si baby Angelo. Kung nakakapagsalita na ito, siguradong magre-reklamo to. Norman, may mga maliliit na namang kurot si Angelo sa braso at binti May kung ano din na parang kagat ng maliliit na pangil. Sa bandang talampakan at palad. Lagi siya may ganyan sa tuwing lulubog na ang araw Oo nga naghihilom at nawawala agad. Niloloko ba ako ng aking paningin? Kahit kaunting peklat ay walang naiiwan. Grabe lasing yata ako kuya. Hindi Norman. Mga ilang araw ko nang napapansin yan Kapag napapakiusapan ako ni Inay at ni Andrea, nabigyan ng gatas si Angelo. Kaya nga sobrang pag-aalala ko sa bata Akala ko din nung una, nagmamalikmata lang ako pero… Sa tingin ko, tama ka kuya. Dapat na nating mahagip si Tio Pedring. Tsumamba lang ako kay Inay. Baka itakwil na ako nun ng tuluyan kapag nakialam ako ng walang paintulot At naalala ko din si Andrea. Baka hindi niya kayanin kung sakali may kung anong mangyari sa sanggol niya. Kuya, sa palagay ko tama ka.
Magbuhos tubig tayo. Ikaw na ang gumawa. Gustuin ko man pero hindi pwede. Ha? Bakit? Laki ka naman kay Tio Pedring ah. Sigurado ako na alam mong dasalin ng Cedro. Oo, alam ko. Pero sa bahay na ito, sa pamilya na ito, hindi pa ako maituturing na matanda. Dapat si nanay o di kaya si Tio Pedring. Ano yun? May naputol bang sanga, kuya? Hindi ko alam. Teka, sisilip ako sa bintana. Baka naman bunga lang ng isa sa mga puno natin. Kuya, may nakita ka ba? Parang may anino akong napansin doon sa may talahiban, oh. Doon, malapit sa pinagtatalian ni inay ng kambing. Kuya, anong nilalang yun? Nakatitig sa atin. Anong nilalang yun? Sa nagdudugong sinag ng papalubog na araw, namataan namin ang isang nilalang na may matipunong katawan at bungong mukha. Malaki ang tenga at may naghahabaan at nagtutulisang pangil sa magkabilang sulok ng bibig. Mula sa likod ng puno ng kalumpang na nakatanim sa aming bakuran ay nagpakita yun sa amin. Agad yung nawala na parang anino na nilaro lamang ang aming paningin. Iba yung kaba at kilabot ang aking nadama. Kuya Abner, ano yung nakita natin? Hindi yung tao, di ba? Aswang, espiritu, engkanto ba yun o maligno? Alin man sa mga sinabi mo pero sigurado kong hindi yun tao. At anong itsura yun? Bungo na lang ang mukha pero may tenga at malaki pa. Grabe, nakausli ang nagtatalasang ngipin sa bibig at may mga naghahabaan at nagtatalasang pangil sa magkabilang ibang parte ng bibig. Teka, subukan mo na kumalma, Norman. Nararamdaman ni Angelo ang takot mo. Tayo matanda dito. Kawawa ang sanggol kapag pinangunahan tayo ng takot. At isa pa, mga lalaki tayo, no? Dapat tayong maaasahan ni inay. Kahit sino naman matatakot, Kuya Abner. Lalo na kung makakita ng ganung itsura tapos ang laki pa ng katawan. Ang tawag doon, Kuya? Di ko alam. Hindi ko matandaan. Hindi ako makapagbigay ng sagot sa'yo eh. Hindi yun na ituro ni Tio Pedring? Hindi ako sigurado kung ano yun. Pero kung ano man yun, sigurado kung walang dulot na mabuti yun. Ang dapat ay masabi kay inay na may magbuhos tubig na para kay Angelo. Aaminin ko po, hindi totoo na hindi ko alam kung ano ang bagay na yun. Alam ko kung ano yun. Isa yung nilalang na minsan kong nabasa mula sa libro ng aming albularyong tsuhin. Isang aswang na kung tawagin ay hamong. Pagsapit ng gabi, pagdating ni Inay at Andrea, ay agad ko silang kinausap. Umaasa kami na malinawan ang aming mga katanungan. Anong pag-uusapan natin, Kuya Abner? Nakakita kami ng aswang ni Norman kanina. Anong aswang? Saan? Dito sa atin? Ay Diyos kong mahabagin. Kawa at tayong lahat, Panginoon. Kung tama pa po ang pagkakatanda ko mula sa libro na pag-aari ni Tio Pedring to. Isa po yung hamong, di ba? Hamong? Masamang biro yan ha. Kahit biro ay nako, hindi ko gustong marinig ang mga bagay na yan. Inay, hindi po ako naglolo ko. Kilala niyo po ako ni Kuya Abner. Ayoko ng mga usaping tulad nito. Pero sigurado po ako na nakita ko po. Isa po yung hamong. Doon po namin nakita ni Kuya sa puno natin ng kalumpang. Normal lang anak ko! Hindi niya makukuha yung lahi ng tatay niya. Hindi yun pwede. Hindi ako papayag. Normal si Angelo. Hindi siya magkakaroon ng dugong aswang. Ayoko! Andrea, kumalma ka, iha. Aalis na ho kami dito ni Angelo. Nasundan na nila kami. Hindi nila makukuha yung anak ko. Hindi ako papayag na papunta siya sa dilim. Norman, kumuha ka ng tubig. Pakalmahin natin si Andrea. Andrea, kailangan mo kaming tulungan para matulungan ka din namin. Kuya Abner? Iha, wala kaming balak makialam sa buhay mo ha. Pero para matulungan ka namin, kailangang ibahagi mo sa amin yung nangyari tungkol kay Angelo. Inay, heto na po ang tubig. Oh, uminom ka muna. Hindi ko po alam
kung sino yung lalaking yon. Napilitan lang po akong pumayag dahil sa laki ng halagang ibabayad nila eh. Kung ganon, bakit katakot sa kung anong anyo ng bata paglabas? Narinig ko yung usap-usapan ng mga tao. Nung ibalik na ako, matapos yung isang gabi, sabi nila, lahing aswang na yung lalaki. Yun ang dahilan kung bakit bigla kang naghisterya kanina. Alam kong anak ko lang si Angelo. Wala sa isang trabahong hindi marangal. Pero Nanay Patring, mahal ko po yung bata. Hindi naman po niya kasalanang lumabas siya sa mundong ito eh. Tama ka doon. Sa pahintulot ni inay, nagsagawa kami ng buhos tubig na dinaluhan ng aming mga kapitbahay. Pagkatapos ay lumakad kami ni Kuya Abner, papunta kay Tio Pedring. Nakisuyo si inay na bumalik kami agad dahil wala silang kasama ni Andrea. Isang gabi lang kaming nawala. Dinayo namin si Tio Pedring at isinama pabalik. Bandang dapit hapon ng sumunod na araw ay hindi namin inasahan ang aming inabutan. Mabuti naman at dumating kayo. Mawawala na yata ako sa katinuan. Diyos ko. Kuya Pedring, mabuti sumama ka. Ay naku, hindi ko na alam yung gagawin. Bakit? Anong problema, Patricia? Anong nangyari? Si Andrea, panay ang iyak. Natatakot. Hindi ko nga makausap eh. Naghihisterya na naman. Ano pong nangyari? Hindi ko nga maintindihan. Puntahan niyo na nga sa kwarto, baka mapakalma mo. Magpapahangin ako. Parang tumaas yung presyon ng dugo ko. Samahan niyo ako ni Abner doon sa sinasabing kwarto. Andrea? Kuya Abner, Norman, ano bang meron sa anak ko? Hindi na to normal. Natatakot na rin akong lapitan siya eh. Parang hindi ko siya anak. Natatakot ako sa kanya. Ba't? Ano ba nangyari? Pinapalitan ko siya ng lampin. Tapos bigla siyang naglikot. Hindi ko sinasadya na matusok siya ng perdible. Sumirit yung tugo. Tapos, parang wala lang na naghilom na agad yung sugat niya. Parang pinalis. Nasaan na si Angelo? Nandiyan siya sa kuna niya. Iniwan ko. Hindi ko na alam yung gagawin eh. Napatay ko ba siya? Ano ito? Anong ginawa mo? Kuya Abner. Norman, patawarin niyo ako. Hindi ako makapaniwala sa nakita ko eh. Parang may bumulong sa akin. Kaya kahit hindi ko gusto, inulit ko na tusukin siya ng perdible sa braso at hindi ko sinasadya. Halos pumutok ang aking ulo sa senaryo na aking inabutan. Nakatusok pa ang mga malaking perdible sa braso at hita ni Angelo. Ang nakapagtataka, hindi naman umiiyak ang sanggol. Nang bunutin ko ang nakatusok na mga perdible sa sanggol, ay agad na umagos ang dugo mula doon. Kumuha ako ng katsang na malinis at pinahid yun. Pinanlamigan ako sa aking nakita. Naghilom na ang sugat na dulot ng perdible. Agad yung naghilom. Nakita niyo ba yun, kuya? Hindi normal yung bata. Paano yung gagawin ko? Kung siya yung nakamana nung sinumpang dugo ng aswang. Kuya, paano yung anak ko? Kumalma ka muna, Andrea. Sa pagkakataong ito, walang magagawa ang histerya. Nandito na to. Mahalaga eh. Harapin na natin. Nagsama na kami ng makakatulong sa atin. Andrea, ako si Ma'am Pedring. Pero maaari mo rin akong tawaging Tio Pedring. Kapatid ako ni Patricia. Ayusin mo muna si Angelo. Pagkatapos ay pagpaliwanagan ka namin. Anong paliwanag ho? Ako ba yung may problema? Baka mesa yung pakto ko na hindi ko nalalaman. Ikaw na mismo yung nakakita, Kuya Abner. Hindi ko pa pala nasasabi sa iyo, Iha. Pero gusto kong ipaalam sa iyo na matinding laban ang ipinagdadaanan mo. Huwag mo lang sanang kalimutan ang mismong dahilan ng pakikipaglaban mo, ha. Yun ay ang pagmamahal. Walang makakapantay sa pagmamahal ng isang ina.
Makalipas ang ilang araw ay dinaos na ang binyag ni Angelo. Dinaluhan niyo ng ilang kakilala at malalapit na kamag-anak. Wala namang nangyaring hindi inaasahan. Nanatiling masigla ang sanggol. Ngunit bandang gabi, nang matapos ang kasiyahan at wala na ang mga bisita, mismong si Kuya Abner at ako ang nakaranas ng kakaiba kay Angelo. Mga naging yaya pa nga tayo. Pagod na pagod si Inay sa pag-estima sa mga bisita kanina. Bayaan na natin kuya, sakto naman din na wala akong pasok bukas. Kaya kahit pa magdamag akong walang tulog, okay lang. Oy, hindi pa kayo kasal, no? Silbing reyna na. Shh, ang ingay mo. Norman. Kung ako sa'yo, aamin na ako. Mag-propose ka na. Kaysa itong sanggol na ito ang inaasikaso mo, no? Tumatiming lang kuya, kita mo naman may problema yung tao. Pwede na to. Tara kuya, pakainin na natin si Angelo. Anong amoy yun? Grabe, ang lansa naman ng kwartong to. Kuya, pakibuksan nga ng mga bintana, ang baho. Nakakasuka. Hindi ito maganda. Aba, ay, binyag na ang bata. Dapat ay umalis na kung ano mang sanhi ng baho. Tiyo, ano po bang nagsasanhi ng baho? Kapag amoy bulok na dugo at asupre, asahan mo na mayroong aswang sa paligid. Aswang po? Normal po ang bata. Sa ngayon ay inaalala ko ay yung hamong na nabisitahan ninyo sa may puno ng kalumpa. Sa tingin ko ay isa yung pahimakas. Pahimakas po? Pahimakas na ang sanggol na iyan ay markado. Kawawa naman ang aming Angelo. Huwag kang mag-alala baby, tutulungan ka namin ha. Halika muna sa akin. Kakain tayo, gutom ka na, alam namin. Dahan-dahan Angelo. Hindi naman tatakas ang kamay ko. Parang gusto mo akong kainin eh. Kamay ko yan, ito ang gatas mo, oh. Ang bibig ni Angelo na wala pang ngipin ay pinanggigigilan ng mga daliri ko. May kung anong uri ng angil ang lumabas mula sa sanggol na aking buhat. Parang mabangis na hayop na sarap sa kinakain. Kung nagkataong may mga ngipin si Angelo, pihadong putol na ang mga daliri ko. Palihim kong iniling ang aking ulo. Natakot ako sa aking naisip. Baby, gigil na gigil ka sa daliri ko ah. Baka maputol yan ah. Sige ka, hindi na ako makakapagsulat sa blackboard. O na yan? Ginagaya mo pa si Angelo? Hindi cute Norman no? Mamaya, makalakhan niya yan. Ha? Anong ginagaya? Sino nang gagaya kinakausap ko nga itong sanggol at kako baka maubos ang daliri ko. Dalawa na kayong gumagawa ng ingay ah. Ayun oh, pakinggan mo. Hindi. Ha? Ano yan? Kuya, sa likod mo. Ang alin? Yang nasa likod ninyo ni Tio Pedring. Lingunin nyo nga, bilis. Nagtataka silang lumingon at nahintatakutan sa kanilang nakita. Ang nilalang na nakita namin ni Kuya Abner sa puno ng kalumpang, ilang araw nang nakalilipas, ay nakasilip doon sa bintana at titig na titig sa aming tatlo. Umangil yun at agad na napuno ng nakakasulasok na amoy ang kwarto. Amoy na bulok na dugo. Tulala kaming tatlo. Hindi kami nakasigaw. Sa namang dating ni Inay at ni Andrea. Diyos ko po! Ano yan? Impacto! Naku po, Diyos na mga bagay. Nahimatay si Andrea. Umalis ka ditong demonyo ka! Andrea! Andrea, gising! Gumising ka! Tio Pedring, ano bang nangyayari dito? Ang anak ko, si Angelo! Ligtas ba si Angelo? Norman, Kuya Abner, okay lang ba si Angelo? Ang anak ko ligtas ba? Ano ba yung nakita ko? Yun ang pwersa ng dilim na nagbabadyang lumukob sa anak mo. Ayaw mo man, kakailanganin mong maging tapat sa amin. Magmula sa puntong ito ng ating usapan, kung ayaw mong tuluyang maging aswang ang anak mo. Pinakalma muna namin si Andrea. Pagkatapos,
ay hinayaan namin na si Tio Pedring na ang kumausap sa kanya. Hindi na matatakbuhan pa ni Andrea ang katotohanan. Gano'n man niya yun sikapin na ignorahin, ibinahagi ni Andrea sa amin ang nangyari sa kanya nung gabi na tinanggap niya ang trabaho. Nakatanggap ako ng tawag mula dito sa lugar natin. Sumakabilang buhay na raw ang mga magulang ko. Pero baon sa utang at wala ring panghatid sa kanila sa huling hantungan. Sana tumakbo ka sa amin ni na inay. Kung sakali man na wala kami ni Norman, hindi ka matitiis si inay. Hindi ka naiba sa amin. Kinain ako ng hiya, Kuya Abner eh. Mga kababata ko kayo. Pero hindi naman ibig sabihin cargo niyo ko. Nahiya kang humingi ng tulong sa amin pero ang magbenta ng sarili mo. Abner. Wala naman ako masamang sasabihin dun ah. Pagkatapos ano mangyayari? Sabi ng kaibigan ko, one time big time daw yun. Sakto nung naghahanap ako ng makukuhanan ng pera. Pumayag ako. Ang alam ko kasi gagamit siya ng proteksyon pero hindi siya sumunod sa usapan. Ano mang pagmamakaawa ko na gumamit siya, ayaw niya. Bukod doon natakot ako sa kanya. Nagbagong anyo siya sa gitna ng... Hindi ho. Kung sa pagbabagong anyo, wala. Nanatili siyang makisig at magandang lalaki. Pero yung ingay at ungol sa lalamunan niya, parang galing sa iba. Nung una hindi ko alam ang balita tungkol sa lalaking yon. Nang ihatid na lang ako pabalik sa opisina ng escort services mula sa hotel, kung saan kami nagtagpo nung nakaraang gabi, saka ko narinig yung bulungan ng mga babae. Na isang aswang yung lalaki. Yan nga rin ho yung nilinaw ko eh. Pero hindi ho. Ang lalaking yun ay may lahing aswang. Hindi siya aswang mismo. Pero may tsansa na magmana ng pagkaaswang ang magiging anak niya. Nahabag ako kay Andrea dahil sa hirap, tiniis niyang magbenta ng katawan niya. Ang balingkinita niyang katawan ay umugyog habang umiiyak siya. Dama ko yung takot, hiya, at pagkamuhi niya sa kanyang sarili. Nakaramdam ako ng iba yung awa para sa kanya. Sabihin niyo nang gago ako pero oo, ganun nga siguro ako. Ayoko siyang nakikitang nasasaktan. Kaya naman hiniling ko kay Tio Pedring na itigil na ang pag-uungkat. Hindi ako titigil. Dahil karapatan din ni Andrea na maunawaan ang mga nangyayari. Tama na po siguro. Nanginginig na po siya oh. Hindi ka interesado? O ikaw mismo ay ayaw ding harapin ang bangungot ng katotohanan na ito? Tama na kayo, magkakainita na naman kayo. Yung banu na yan, lagi na lang nananakbo eh. Hindi mariresolba ang problema ng pananakbo mo. Hindi ako nananakbo kuya. Kinakapa ko lang ang damdamin ni Andrea, bagay na hindi mo magawa. Ngayon dalawa pa kayo ni Tio Pedring. O hindi kami na malupit. Ikaw na ang maawain. Kung binibibidid namin niyang si Andrea, malalaman kaya natin ang totoo tungkol sa anak niya ha? Natural, hindi. Magiging aswang ba yung anak ko? Posible. Kawawa kong anak. At yan ang ating pipigilan na mangyari. Maaaring maraming paraan. Huwag ka mag-alala. Naririto kami para tulungan ka. Diyos na maabagin. Pero paano po kung matuluyang maging aswang si Angelo? Sa kasamaang palad kung sakali, magiging tuluyang isang hamong ang anak mo. Pinapatunayan yun ang mga marka ng kagat na nakita natin sa sanggol. Markado si Angelo na maging aswang pagsapit niya sa tamang edad. Ang anak ko. Hindi naman niya gustong lumabas sa mundong to. Magiging ayos din ang lahat, Andrea. Huwag ka mag-alala. Maaayos din natin ito. Nandito lang kaming lahat para sa'yo. Matagal bago namin napatahan si Andrea. Pinoproblema din namin si Angelo na palaging nawawalan ng proteksyon. Kung saan-saan namin nakukuha ang kalmen at pulseras niya. Parang sadyang tinatapon. Sabi ni Tio Pedring, posibleng si Andrea ang may gawa. Hindi dahil gusto niyang gawin yun,
Pero maaaring naimpluwensyahan na siya ng madilim na puwersa na gustong maging kampo nila ang anak niya. Pasensya ka na kuya. Hindi naman kita gustong kontrahin. Pinapangunahan lang ako ng awa para sa kababata ko. Alam ko na kapakanan lang din nung mag-ina ang inaalala mo. Okay lang yun. Hindi naman ako nagagalit sa'yo eh. Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo? Si Andrea, kapatid ko na din. Ay ayaw ko din siya mapahamak eh. Masakit sa akin na marinig ang sinapit niya. Nakakaawa. Alam kong wala na ang mga magulang niya pero ikinasasama ng loob ko na siya pa din ang nagdusa nang umalis sila. Di na nga nila nahaalagaan ng maayos si Andre eh. Tapos, nang mamatay sila, napahamak pa yung tao. Lasenggo ang tatay. Chismosang sugarol ng bingo ang ina. Aba, kahit kayo'y galit, ibanggitin ninyong sumalangit nawa kapag patay na ang pinag-uusapan ninyo. Inay! Inay! Anong inay kayo dyan? Gaano man kasama yung tao, pag wala dito, irespeto. Hindi na nila may pagtatanggol yung mga sarili nila, maging patas naman kayo. Sorry po. Narinig ko kayong nag-uusap. Nauunawaan ko naman. Ako man sobrang nahabag din kay Andrea pero hinahangaan ko naman yung lakas niya. Oo, mali yung paraan niya. Pero sino ba tayo para manghusga? Ang sa akin lang naman inay. Sayang kinabukasan no. Nagtatrabaho siya ng marangal sa opisina. Pinili niyang pumasok sa bayad na one night stand. Para lang kumita ng pera. Pride anak. Pero saan po siya dilala nun? Kanya-kanyang paninindigan. Subukan mong lawakan ng pangunawa mo, ha? Inay, ako man po hindi galit. Kung ano man po, ito ang aking usig ng konsensya. Dahil wala na akong nagawa para sa kanya. Tama si kuya. Ako man ay guilt din inay. Kababata ko siya at pinakatatangi pero hindi ko man lang siya nadamayan sa oras na kailangan niya ng tulong. Hindi uusad ang usig ng konsensya na yan kung wala tayong gagawin. Mananatiling nang uusig laang iyan at hindi magpapatahimik. Kaya ang maigi, harapin nyo ang ngayon. Tama kayo inay. Hindi naman na may babalik ang panahong lumipas. Hindi natin may babalik ang nawala kay Andrea. Pero may magagawa pa tayo para sa kanya. Marami pa tayo magagawa. Umalis ang mag-ina. Mga 3 buwan din na hindi namin nakita ang mag-ina. Nagpatuloy ang buhay namin. Ang sabi ni inay, babayaan namin si Andrea. Kung sakaling humingi ng tulong ay tulungan. Kung hindi naman, wala na kaming magagawa. Si Tio Pedring naman na parang pantas ay nagsabing babalik daw si Andrea. Sa mga panahong wala na ang mag-ina, nangalap na mga kagamitan si Tio Pedring at isang gabi, kumukulog at kumikidlat. Naalala ko tuloy nung magkita kami ni Andrea. Ganito din ang panahon. Tanda ko yun. Pumutok na ang panubigan niya. Ganito rin ang lagay ng panahon noon. Ang pinag-uusapan daw ang dumarating. Nanay Patring, si Andrea po ito. Nandyan ba kayo sa bahay? Norman! Norman, si Aling Patring nasaan? Hinahanap ka namin. Alalang-alala kami sa'yo. Sa inyo ni Angelo tapos ngayon basta kakakatok. Hanaop mo si inay. Sorry. Huwag ka nang aalis nang walang paalam ha. Kundi... Tol, naiipit mo daw siya. Sorry. Andrea, ang sinasabi lang ni Norman, sa susunod na hindi ka magpaalam kapag aalis ka. Nawala na akong karapatang bumalik. Mali! Ikakadena ka na namin. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo, kuya. Good! Oh, ano nangyari sa braso mo? Puro sugat at pasa ang braso ni Andrea. Maging ang mga binti at paa niya ay meron. Nang ipakita namin yun kay Tito Pedring, sinabi niya sa amin na isang tanda daw yun ng pagmamarka. Naglabas ng balat ng punong kahoy si Andrea. Nakuha niya sa tabi namin ni Angelo. Nang amin yung makita,
Nangilabot kami. Balat yun ang puno ng kalumpang. Napailing si Tio Pedring. Anong problema? Hindi ang balat na ito ang problema, kundi ang katotohanan. Nasundan pa rin kayo kahit na lumayo ka na. Kung hindi mo mamasamain, saan ka ba nagpunta nang umalis ka rito? Sa kamag-anak ko namin. Nakituloy kami ni Angelo. Pero hindi sila handa sa amin eh. Isa raw akong kahihiyan. Anak, ikaw hindi naman na iba. Dito ka na sa amin. Kung hindi ka gusto ng pamilya mo dahil kahihiyan ka, pamilya mo kami. Salamat po. Kailan mo nakita ang balat ng sanga na ito? Nung 1 linggo lang ho, nagdesisyon po akong pumunta sa inyo ng panay masasamang panaginip na lang ho ako. Laging may malaking bulto ng mamang humahabol sa akin. Nang hawakan ko ang balat ng puno na iniabot sa akin ni Tio Pedring, nakaramdam ako ng kakaibang kaba. Kasunod ng iba yung kilabot. May kung anong malamig na puwersa na gumapang mula sa aking palad, pagapang sa aking braso. Naramdaman ko na gumapang ang lamig patungo sa buo kong lalamunan. Parang pinasok ng hangin ang aking ulo. Pagkatapos ay bigla yung nawala. Gusto ko nga sanang bumalik dito eh. Pero naunahan ako ng hiya. Yang walang basihan na hiya na yan ang nagpapahamak sa iyo eh. Hindi ka naman namin pinakitaan ng dahilan para mahiya ka. Kuya. Alisin mo yung hiya mo. Kung sa amin din lang. Dito sa amin pamilya ka. At para sa amin kapag pamilya, palaging nagdadamayan. Kung sana ganun lang kasimple yung mga problema nating matanda, kuya? Kung pwede lang tayong bumalik. Sa panahon na, yung problema natin kung anong dahon yung isasahog sa niluluto natin sa bahay-bahayan. Andrea, walang problema. Ang walang solusyon. Pagbalik ni Andrea sa bahay, medyo naging abala kaming lahat. Ako ay naging abala sa school. Madaming activities ang school at kailangan kong tulungan ang mga estudyante ko. Si inay naman ay palaging natatawag para maghilot. Si kuya ay paluwas-luwas ng Maynila. May inaasikasong proyekto. At si Tio Pedring naman ay abala sa pag-aaral ng sitwasyon ng mag-ina. Minsan, ginabi ako ng uwi. Ano yun? Andrea, ano nangyayari? Nakita ko si Andrea nakahandusay sa sahig ng kwarto. May mahaba siyang sugat sa kanyang braso. Animoy ginamitan ng matalas na panghiwa. Binuhat ko siya at inihiga ng maayos. Madalian kong binalot ng benda ang sugat niya sa braso at saka ko tinignan ang lagay ni Angelo. Ngunit nang silipin ko ang kuna, wala si Angelo doon. Ano nangyari dito? Nasa si Angelo? Kuya, pakihanap na nga. Dinatnan ko na ganito na dito eh. Sige, pero anong amoy yun? Anong amoy? Amoy tanso. Marahil dahil sa dugong mula sa sugat ni Andrea. Pero may iba pang kahalo na amoy. Katulad ng ano? Amoy matamis na hindi ko mawari. Parang amoy ng karning nabubulok o di kaya prutas na naiiwang mabulok sa daan. Habang mataas ang init ng araw, yung amoy na kumakawala habang nabubulok ang isang bagay sa mainit na lugar. Nakakasulasok? Oo, ganun. Teka, ano ba yan? Hindi na ako makahinga. Nakakasuka. Pakiramdam ko, kumakapit yung amoy sa buong kwarto. Maging sa damit at balat ko. Dahil sa nakakasulasok na amoy, nagdesisyon si Kuya Abner na buksan ang mga bintana. Matapos niyang buksan ang lahat ng bintana ng kwarto, nakarinig kami ng kung anong ungol. Parang galing sa isang galit at mabangis na hayop. Nang iligid namin ang aming paningin, wala namang kaming makita. Nakita mo na ba si Angelo? Titingnan ko ang mga ilalim ng mga kabinet. Ikaw na sa ibabaw ng pasamano, pati ang likod ng pintuan. Ano? Nakita mo na ba? Hindi kaya dinala ni Tio Pedring?
O bakit niya dadalhin? Nasaan kayo? Bakit nakabukas ang pinto? Ano to, mahangos kayo? Dala niyo po ba si Angelo? Abay, hindi. Abay, bakit ko naman dadalhin? Bumalik tayo sa kwarto. Diyos ko po. Angelo! Si Angelo na hindi namin makita, nasa tabi na ngayon nang walang malay na si Andrea. Naliligo ang mga maliliit niyang kamay ng dugo na mula sa sugat ng sarili niyang ina. Ang mata nung sanggol, Miss Ligaya, nagbabagang pula. Halos bumaliktad ang sikmura ko sa kilabot at pandidiri nang makita naming dinilaan ni Angelo ang kamay niya. Gumawa pa siya ng ungol na parang mabangis na hayop. Kuya, tingnan mo sa salamin. Ang halimaw na nilalang na yun. Pinaglalaruan niyang kalme na gawa ko. Huminahon kayo. Pinapakitaan lang kayo niyan para matakot kayo sa bata. At bakit naman po? Abay, natural, kapag natakot kayo sa bata, hindi ninyo malalapitan. Makakalapit sila. Hindi niyo makukuha si Angelo. Lalong hindi niyo magagawang katulad niyo. Wala na ang sinisigawan mo. Mabuti pa ay gamutin mo na ulit ang sugat ni Andrea. Pagdating ng ina ninyo, ay kakausapin ko siya. Maging si Andrea kapag nagkamalay na. Bukas ng umaga, ikilos tayo. At yun nga ang aming ginawa. Matapos kaming makipag-usap kay inay at masabihan si Andrea sa balak naming gawin, ay naghanda na kami para sa gagawing orasyon ni Tio Pedring. Nakalatag na ang mga halamang gamot. Sindido na ang kandila, may baga na ang uling na gawa sa baon ng niyog na may 3 mata. Inilatag ni Tio Pedring ang puting tela na may nakasulat na mga Latin. Andrea, maupo ka rito. Ito ang pulang tela. Ibalot mo ito kay Angelo. Norman, kalansigin mo ang kulingling na pinapahawa ko sa iyo. Amang kataas-taasan, humihingi po ako ng awa na ang mortal kong katawan ay maging tulay ng inyong lakas. Hayaan niyo na po sila ay aking maproteksyonan gamit ang inyong hiram na kakayahan. Angelo, ikaw ay binibinyagan sa tubig ng Panginoon at sa tubig ng Panginoon ay siyang magliligtas sa iyo. Walang anuman. Tio Pedring! Tayo po kayo! Abner, Norman, kailangan ni Andrea na mamili. Siya o ang buhay ng anak niya. Oh! Hindi po pwede. Hindi ko makakayang saktan yung anak ko. Angelo! Angelo, wala kang kasalanan. Bakit kailangan ikaw pa? Shh, huwag ka mag-alala. Nahanap tayo ng ibang solusyon. Hindi pwedeng basta na lang tayong susuko, di ba? Pero paano? Kahit si Tio Pedring subuko na eh. Sinabi niyang isuko na si Angelo. Mayroon yan. Sabi nga ni Kuya Abner, walang problema ang walang solusyon. Sinabi ko lang yon pero ang totoo, wala akong maisip. Tuksong-tukso na po ako na dukutin si Angelo at gilitan na lang ng leeg ang sanggol. Pero sa tuwing maaalala ko yung mga malaanghel na mukha ng bata, nawawala sa isipan ko ang bagay na yun. Umalis saglit si Inay at Tio Pedring. Dinalaw ang isang kilala at magaling na manggagamot din sa Pansanhan, Laguna. Tulog na ulit si na Andrea at Angelo. Mabuti kung ganun. Oh, anong iisip mo? Pera? Pati tayo! Kuya, puro kalokohan. Ang seryoso mo naman masyado kasi. Lamig lang na konti. Lalo kang hindi makakapag-isip niyan kapag masyadong banat ang utak. Kuya, kasi iniisip ko ano kaya kung dukutin ko si Angelo tapos galitan ko na lang. Matatapos na kaya ang lahat ng ito? Yung alam ko, matatapos ang lahat ng pinahirapan mo. Magiging residente ka ng city jail. Ay, alisin mo na nga yung kalokohang iniisip mo, ha? Nakakaalibadbad kay. Sorry, kuya. Kung pwede nga lang yung binabalak mo, di sana, ako na lang ang gumawa. Kaso hindi. Una, hindi makatao. Pangalawa, makakalaboso pa tayo. Baka mabaliw pa si Andrea. Mahal na mahal niya ang sanggol eh. At isa pa, may iba namang solusyon.
Inay, nakarating na pala kayo. Oo, eto at patang-pata ang katawan sa biyahe. Nako, sinabi mo pa. Una, kailangang mahagip yung ama na pinanggalingan ng similyang bumuo nung bata. Pero hindi po siya kilala ni Andrea. Yun na nga ang problema. Yung nabanggit ni Andrea na escort service daw na opisina sa Malate, sinubukan naming hanapin, wala na. Sarado na. Boy, bakit naman po nahagip ninyo ang mga yun? Hindi naman po nila ibibigay ang tunay na pagkatao ng kliyente. Isa pa yan. Kailangan ng court order sa mga ganyan. Pero paano ang gagawin ng mga ganyang request? Manguhuli po kasi ng aswang, ganun ba? Abay natural hindi. Baka mauna ba tayo makulong din sa mental? Ano po ang pangalawang solusyon? Mag-alay ng buhay. Po? Papatay tayo? Sino namang taong papayag na maging alay? Anong tao ka riyan? Abay maraming hayop ang tinatanggap bilang balidong alay. Mga baboy, kambing, o di kaya mga baka. At pwede rin naman ang manok. Sa susunod na Biyernes, magtutungo ako rito. Bira ang kabilugan ng buwan na tumatama sa unang Biyernes ng buwan. Hindi natin iyon dapat palampasin. Maraming salamat po, Inay, Tiyo Pedring. Huwag ka munang magpasalamat. Saka na kapag ka tumalak at panalanginin mo sa itaas na ako ay gabayan at pahiramin ng lakas upang tumalab nga tayo. Kahit ang kakilala naming manggagamot ay tumanggi. Natatakot sa singil. Magdadasal din po ako, Tiyo. Mamamanata din ako. Yan ang mainam na gawin. Wala tayong ibang kakampi kung hindi ang manalangin. Puno kami ng pag-asa nang sumapit ang itinakdang Biyernes. Handa ng ilang pangontra at pangliwas ng masamang elemento. Kagaya ng bili ni Tio Pedring, isinabit namin ang mga yon sa bintana ng kwarto ni Angelo, maging sa kanyang kuna. Ilang oras bago ang nakatakdang pagriritual ni Tio Pedring, naranasan namin na magalit ang aparisyon ng hamunga. Nasa loob kami ng kwarto ni Angelo noon, nagkakasayahan. Abay, akala ko talaga. Habang buhay na ako matatakot dito sa malaki rabi na si Angelo eh. Hayan, kuya, ginagantihan ka na ng anak ko. Nagtatatawag na ng ulan ng baby, Mabuti at kahit papano natahimik tayo. Mabuti nga po, Inay. Saan yun ang galing? Sa bitana! Tingnan nyo, umuuga yung mga bintana, parang may gustong gumoy ba? Nagagalit siya dahil sa hindi siya makatuloy. Hindi niya maabot si Angelo. Mabisa talaga ang mga basbas nang galing sa simbahan. Kuya Abner, isinauli mong palaspas sa main door ng bahay, di ba? Hindi. Ibinalik ko sa altar. Ano? Sabi ko balik mo sa pinto! Huwag kang lalapit! Patricia, doon kayo ni Andre sa sulok na kwarto. Huwag mong bibitawan ang kabal na ito na ibibigay ko sa iyo. Kabal yung bakal na krus na may doblihan na nakapako na Kristo sa magkabilang tabi? Oo. Kahit ano magyari, ano man ang makita at marinig mo, huwag mong bibitawan yan. Diyan lang kayo sa sulok. Nabalagbag na bumukas ang pinto. Bumungad sa amin ang kabuuan ng anyo noong hamunga. Labas ang mga pangil noon. Nagtutulo ng laway. Nakatikwas ang mga tenga at nagbabaga sa galit ang mga namumulang mata. Napuno ng mabahong amoy, kahalintulad ng nabubulok na bagay ang buong bahay. Ako naman ay pasimpleng kinuha ang isa pang buntot pagi ni Tio Pedring. Iwinasiwas ko yun. Akala mo hindi kami lalaban, ha? Nagkakamali ka. Magiging katapusan mo ang lugar na ito kapag hindi ka umalis. Huwag kang lalapit! Kapag nahagip ka ng kamay na yan, katapusan mo na. Pero hindi napuruhan ni Kuya Abner ang hamong. Mula sa kung saan ay tinabig ako ng malakas na puwersa. Tumilapon ako at humataw sa isa sa mga tukador. Nawalan ako ng malay. Nang magbalik na yung aking ulirat at gabi na, nag-aayos na ng magulong kwarto si Inay at si Andrea. Naghahanda na ulit ng altar si Tio Pedring para sa ritual ng pag-aalay ng buhay. Uy, kumusta ka, Sleeping Beauty?
O baka mas tanggap mo ang Rip Van Winkle. Ano nangyari? Nasaan na yung hamong? Naghalo daw eh. Matapos sabuyan ni Andrea ng asin na may basbas si Tio Pedring, nawalan din ako ng malay. Umataw ako sa dingding. Umalis na kaya yun? Kung tuluyan man yung umalis, hindi na natin kailangan ng ritual ni Tio Pedring. Pero sa tingin ko, pansamantala lang ang pananahimik nun eh. Baka nasaktan lang ng bahagya. Tama. Habang mahina yun, kailangan matapos na ni Tio Pedring ang ritual. Sumapit ang paglubog ng araw. Nagsindi na ng mga kandilang singlaki ng badelang kawayan si Tio Pedring. Nagsaboy na siya ng insensong kamanyang sa nagbabagang bao na may 3 mata. Pangtawag na mga kakamping mabubuting elemento. Nang magsimulang lumuhod si Tio Pedring, binilinan niya kami. Makinig kayong maputi. Sa oras na lumuhod ako, bawal na kayong mag-ingay. Huwag kayong mag-uusap. Okay po. Huwag din kayong lilingon. Dahil gagawa ang aswang para kayo ay lansihin. Huwag kayong magpadala. Alam nyo ang inyong katotohanan. Yun ang inyong panghawakan. Opo, Tio. Mismo. At isa pa, paulit-ulit kayong magdasal at sumampalataya hanggat hindi tapos ang ritual. Parang gusto ko noong umiyak. Naghalo ang paniniwala, pag-asa, pag-aalala. May halo ding takot. Paano kung pumalpak? Pero agad ko ding ipinilig ang aking ulo. Hindi kami dapat pumalpak. Kawawa ang buhay ni Angelo kapag nagkataon. Kaya dapat ay magtagumpay kami. Ang sama ng hangin. Papalapit na ang kagalit natin. Ano pong problema, Tio Pedring? Masyado nang masama ang hangin rito. Bilisan na natin at na makapagsimula na agad. Tahan na, anak. Ano ba nangyayari sa'yo? Angelo kasi, kanina pa nagliligalig eh. Mula nung naganda kayo ng altar, binabato niya ng kung anong mahagip ng kamay niya. Naiirita na yan. Ginugulo nung aswang na nais makapasok sa kanya para magkaroon ng katawan. Ilapit mo sa akin ang bata, Andrea. Ole-ole ka lagi. Ole-ole ka lagi. Angelo, ang aming anghel, bumalik ka na! Nang mag-umpisa ang ritual ni Tio Pedring, sumangsang ang amoy ng tanso na humahalo sa kung anong bulok na matamis na hindi ko mawari. Parang may bulok na karne na pilit pa ding niluluto sa kung saang pugon at umaalingasaw ang baho nun. Umalo pa ang amoy ng asopre, nakakasulasok ang amoy ng buong bahay. Norman, ilatag mo na ang telang puti na ito sa gitna ng kwarto. Ikaw naman, Abner. Bigyan mo ako dito ng baro-baroan ng sanggol. Samahan mo na rin ang bigkis. Angela, ito ang buong binanyagang pangalan ng sanggol. Opo. Ito ang langis. Lagyan mo ng pakrus sa noo ng anak mo. Pati na rin sa bumbunan at may puso. Sa tuwing gagawin mo, ibulong mo ang buong bininyagang pangalan noong bata. Sige po. Muling nagtirik ng 2 malalaking kandila si Lola Peneng sa harap ng telang puti. Nagbudbud din siya ng mga buto ng saga-saga sa gitna ng tela at may dinikdik siya na kung anong mga dahon. Ilang sandali pa ay nilagay niya yung mga yon sa telang puti at tiniabot kay Dennis. Andrea, ipainom mo ang katas na ito sa anak mo. Pagkatapos ay ilapag mo siya sa gitna ng telang inilatag ko sa gitna ng kwarto. Napainom ko na po. Sisimulan ko na ang ritual. Inuhutusan kita, masamang puwersa. Hawag, bitiwan mong batang ito. Hindi siya nararapat sa masama mong balakid. Bininyagaan ang batang ito sa Panginoong Hesukristo. Tanggapin ang dugo at laman ng mga manok na ito. Ito ang aming alay, kapalit ni Angelo. Tumigil ang lahat ng ingay. Nawala din ang mabahong amoy. Paluhod na naupo sa lapag si Tio Pedring. Tumalab ang panggagamot. Yun,
ang akala namin. Walang ano-ano'y biglang tumalsik si Andrea. Nakita namin na nang haba ang mga kuko ni Angelo. Ang mga mata niya ay namula at nagkaroon siya ng naglalakihang ngipin na matutulis. Muling binuhay ni Lola Peneng ang mga kandila at ibinalot niya sa telang pula si Angelo. Hindi ito malamang manok. Ipasok ninyo ang baboy. Ulitin natin ang ritual. Pero sa pagkakataong ito, baboy naman ang gagamitin natin. Kung hindi tatanggapin, kambing naman. Hanggang sa umabot sa baka. Kung hindi yun tanggapin, hindi ko na alam. Ayaw pa rin. Talagang ayaw pakawalan. Ipasok na ninyo ang baka. Wala akong nagawa. Masyadong malakas. Wala nang ibang paraan kundi pag-alay na buhay ng tao. Tiyo! Huwag ko kayo sumuko. Baka naman may iba pang paraan. Wala na, Abner. Nagawa na natin ang lahat. Mag-ipon tayo ng lakas. Mag-uusap tayo mamaya. Baka nga sakali ay may maisip tayong paraan. At Tricia ay magsama na kayo ni Andrea. Panigurado lang. Sige kuya. Doon ka na matulog sa kwarto ko. Uy, akala ko ba matutulog? Bakit nasa labas ka? Paano kung hindi naman manggagamot ang solusyon? O yun ang ibig mo sabihin? Nabasa ako dito sa libro ni Tio Pedring. Ang mga bata daw na ipinanganak sa pagkakasala, nahuhugasan ng sala kapag kasal ang magulang. O tapos? Naisip ko kasi nabinyagan na si Angelo. Nilalapitan pa din. Yun ay dahil may connection siya sa tatay niya na nakabuntis kay Andrea. Ngunit nagawa ang bata ng walang basbas ng simbahan. Okay, tapos? Hindi ba't ang pagpapakasal ay isang uri din ng sakripisyo ng buhay? Sinasabi mo ba na magpapakasal ka kay Andrea? Yun naman talaga ang bala ko noon pa. Norman, ako man ay suporta sa mga desisyon mo. Pero hindi ba nabibigla ka lang? Mahirap maging ama nang hindi mo talaga anak. Ipinapaalala ko din sa'yo na hindi na ako busilak. Naisahan na. Nalawayan na. Matatanggap mo ba yung babaeng katulad ko na iharap sa dambana, ha? O Andrea, hindi ganyan ang ibig ko sabihin. Alam ko, Kuya Abner. Pero ito yung gusto kong iparating kay Norman. May hangganan ng pagiging magkaibigan. May hangganan ng malasakit, ang awa. Kung yan lang yung dahilan mo, wag na. Magiging impyerno lang ang buhay mo. Andrea. At kapag nagkaganon, susumpa kong lalo ang buhay ko. Hindi kita gustong magkaroon ng malaimpyernong buhay sa piling ng taong hindi mo gusto, kundi kinakaawaan mo lang. Pagmamahal. Ano? Paano kung di awa, hindi malasakit, hindi dahil sa pagkakaibigan, kundi pagmamahal? Papayag ka? Magpapakasal ka ba sa akin? Limutin mo ang pagpapasalamat o ang utang na loob. Pagmamahal lang. Pero hindi na ako basal. Ano naman? Ikaw pa din naman si Andrea. Sige, payag ako. Pakakasal ako sa'yo. Para ako makasigurado, nagtanong ako sa pari. Ang sabi ng pari sa akin, posible ang naiisip ko. Siyempre, nasermonan din ako. Nasabihan na baka nagiging padalos-dalos lang ako. Pero sinabi ko yung totoo na matagal ko nang mahal si Andrea. Takot? Oo, meron. Nag-aalala ako na baka hindi gumana yung naisip ko. Pero tinuloy ko pa din. Abot ang panalangin na maprotektahan ng aming kasal si Angelo. Ay, ang dami mong pinaiyak na estudyante. Dami pa nang may crush sa'yo eh. Wala nang mas gaganda pa sa misis ko. O sa tingin mo ba, gagana ito? Kahit hindi gumana, wala nang bawian to. Kaya nga sa simbahan ko ginawa kasi kahit mabilisan, nagmukha na akong baliw kakahanap ng pari na naniniwala sa aswang para lang makuha ang sagot ko dahil lang seryoso ko. Hindi madali ang buhay na sinuong mo. Walang madali sa buhay, kuya. Sa kwarto! Baka nandito na ang mga hamong na yun! Malalaman natin kung tama kami ni Father.
Mabuti naman at nandito ka na. Tapusin na natin ito. Nagkikigil na ako sa isang yan. Ang baho na ng bahay. Parang nanliligaw na hindi marunong ng salitang hindi. Tiyo, hinirap ko muna ang pagi ninyo ha. Norman, ito ang langis. Sa oras na lumabas ulit ang mga bakas ng aswang sa katawan ni Angelo, krusan mo ang bata sa buong pangalan. Pero gamitin mong gitnang apelido ay kay Andrea at ang apelido ay iyo. Uy, bakit Tiyo? Bakit ganon? May basbas na ng simbahan ang pagsasama ni Norman at ni Andrea. Nabinyagan na rin ang panibago si Angelo. Kung ang pagpapakasal ay tunay na nakakahugas na kasalanan ng dalalang bata, matatapos na ito ngayon. Lapit! Lumapit ka at di kaya abulin ko! May mga maliliit na sugat tsaka may pasang lumalabas kay Angelo. Kayo na ako dyan. Kayo na, Norman! Angelo, aming anak, binabawi kita sa kadiliman. Sa Diyos ka, sa amin ka. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Ako si Norman na iyong ama ay pinuputol ang ugnayan mo sa aswang. Umalis ka, Hamong, at magbalik ka na sa impyerno pinanggalingan mo. Ngayon, Abner, haplitin mo ang aswang ng pakrus. Patunaw ka na! Tapos na ba? Ligtas na ba talaga si Angelo? Malalaman natin bukas. Saktong kabilugan ng buwan. Malalaman natin kung tayo ay nagtagumpay. Dumating ang umaga, hindi kami makapagdiwang. Puno pa din ang agam-agam. Tumalab ba kami? Pagsapit ng gabi, saka pa namin malalaman. Umuha si Angelo ng umagang yun. Katakatakang nawala na ang mala, pinupunit na yarong dating nun. Hindi na din ako makakita ng mga bakas, kagat o pasa sa anumang parte noong sanggol. Papahapon, naghanda ng altar si Tio Pedring. Panigurado lang. Sumapit ang takip silim. Kinakabahan ako. Para akong tumira ng 100 ng kapimbarakong puro. Baka ikaw ang mahimatay dyan. Ayoko na makakita pa ng aswang, inay. Grabe na ang takot ko eh. Kahit sa gabi, nakakapanaginip na ako ng masama eh. Nalintikan ka na, Abner Abahano. Naduwag ka na? Ubuha ka ng pagi at kayo ay lumabas ng dalawa. Opo. Mag-iingat kayo. Walang ulap, kaya kitang-kita ang daan gawa ng liwanag ng buwan. Walang salita kaming lumigid ni Kuya Abner sa kabuuan ng bahay. Wala kaming makita, pero may kaluskos sa bubong. Maingat naming inakyat ang bubong ng aming bahay. Nakakita kami ng anino na may buntot at nagtataas ang tenga. Nagsenyasan kami ni Kuya gamit ang mata. Nakarinig kami ng ungol at doon kami sumugod. Anak ng pusa lang? Mabuti at pusa lang. Ayos lang daw ba kayo? Sabi ni Inay. Oo, pakisabi. Mga pusa lang na naglalampungan. Okay. Kala ko talaga aswang na eh. Ako din. Sana naman magkaroon ng talaga ng ibang kahulugan ng buwan sa akin sa atin. Yung hindi na gabi ng aswang. Kapag bilog na ang buwan? Oo, kasi tingnan mo, ang gaganda sa gabi tapos aswang ang kakabit. Nakakalungkot. Tama ka dyan. Hindi nga. Eh yan, kapag yan umulit pa. Uy, puti! Ano tumalulong ka ha? Gagawin kitang kalderete. Umayos ka nga. Parehas tayong nakatingin kay puti. Tahimik ang loko. Huy! Huy ka Uy din! ka din! Ano't nang gugulat ka ha? Mababa na daw kayo dyan. Tinitignan lang namin saan galing yung alulong. Gusto niyong malaman? Uy, bakit? Alam mo ba? Oo. Saan? Lapit kayo sasabihin ko, dali. Eto. Ah! Wag! Maawa ka kay Andrea! Ano't nagsisisigaw ka? Si Andrea naging aswang. Nilapa kami ni Abner. Pati ang anak namin na si Angelo, dinukot niya ang puso. Kinain niya ang atay. Kakaisip mo yan eh. Anong aswang? Iyon ang asawa mo at si inay. Ay nagpunta ng simbahan. Isinisimba si Angelo.
Panaginip. Panaginip lang ang lahat. Oo! Ayan, ang dami kasing kinakain bago matulog. Binabangungot ka tuloy. Bangungot lang. Di tapos na po ang pag-aabang natin kung tumalab tayo o hindi. Pinagsasabi mo. Mamayang gabi nga, di ba? Nang banggitin nila ang mamayang gabi pa, kinabahan ako. Nananalangin na sana hindi tumunog ang bubong, na sana walang pusa na naglalampungan. Pero lahat yon nangyari. Hanggang sa nasa bubong na ulit kami. Nang umakyat si Andrea, nasa lalamunan ko na ang puso ko. Gawa ng takot. Gusto niyo talagang malaman? Oo. Sa? Wag! Anong wag? Ayaw mo bang bumaba ng bubungan? Sige. Saan galing? Sa transistor ng radyo ni Inay. Napatama sa horror na programa. Yung opening pala, alulong ng aso. O pinaakit ako dito, baka raw matakot kayo. Saka bumaba na din daw kayo. Okay. Patawa-tawa kaming bumaba ni Kuya ng aming bubungan. Buti na lang talaga, panaginip lang ang lahat. Sa pagbaba namin, nahuli ako ng kaunti. Napatitig ako sa ganda ng buwan. Pagbaba ko, nakarinig ako ng kaluskos sa talahiban. Nakakita ako ng dalawang nagliliwanag na mata. Naniningkit yun. Nakarinig ako ng ungol. Hinigpitan ko ang kapit sa aking pagi na dala. Walang ano-ano'y tumalon ang figurang yun sa akin. Hindi ako nakagalaw. Inay! Norman, anong nangyayari? Hinatake ako ng aswang, Inay. Wala akong nagawa. Hindi ako nakaiwas. Hindi nawasiwas ng pagi ni Tio Pedring. Nahiyagpis ako. Ha? Sorry po. Nakatakas ang aswang, ha? Ano ito? Ano daw to, Inay? Naging ulyarin na yata si Norman eh. Alam kong pusa ito. Ano ngayon? Ito yun? Oh! Muntik na akong mahimatay, ah. Loko kang pusa ka. Tigilan mo na nga yung kakakape mo, nagiging nervyoso ka na dyan. Doon, natapos ang aming enkwentro sa aswang. Sa awa ng Diyos, hindi na nagpakita ng anumang senyales si Angelo pagkatapos nun. Yung pusa, inalagaan ni Andrea. Nagkaroon kami ng 4 na anak. 5 kasama sa bilang si Angelo. Ano ang natutunan ko? Makapangyarihan ang Diyos sa lahat. Yon ang una. Pangalawa, lahat ng problema may solusyon. Buksan mo lang ang iyong isipan. Kung hindi ka makaisip ng solusyon, sa Panginoon ka tumawag. Lagi siyang may sagot. Sumulat ako, una, para ipagmalaki ko na nakatuluyan ko ang babaeng kay tagal kong minahal. Sa dami ng pinagdaanan namin, sa simbahan din tayo natapos. Masaya ako sa piling niya. Pangalawa, para maging testamento na ang mga bagay na iniiwasan natin ay hahabulin at hahabulin tayo. Kaya mas mainam na harapin na natin ito ng mas maaga. Mas mahirap kapag ito ay pinatagal at lumaki pa. Maraming salamat, Miss Ligaya, sa pagpili ng aking liham. Maraming salamat din sa channel nyo. May napagsasabihan kami ng mga kwento ng aming buhay na karaniwang hindi pinapaniwalaan ng iba. More power po sa inyo at sa Team Aswang Confessions. Lubos na paghanga at paggalang, Norman.